100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Philippine Liberation ng Pitupilyang Japanese National. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang mga Pilipinas, mga ka-aksyon na imbang gabigat ka na kayo. Kami masantos, mabalik sa kabusaran si Kiramin. Good morning sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Araw ngayon ng Martes, August 11, 2026 po mga ka-aksyon. Sumasa inyo po ang Aksyon Radyo Hataw. Panibagong edisyon na naman po mga kaibigan na ngayong araw po na ito ng Martes, Agosto 11, 2026. Kasama na naman po ninyo mga kaibigan sa ito at ang patapataging karo aksyon ay kabisa na pasyon at sa ating master control. Nariyan po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin ay Aksyon Kenneth Villanueva. At syempre ang ating mga tagapakinig, mga ka-aksyon ho natin mga ka-aksyon ho natin, mga aksyon radyo reporters natin. Of course, yan po isa panguna ho ni Station Manager Aksyon Violi Valdez Ferrer. Kami po ay bumabati sa inyong mga kaibigan na ang isang maaksyong umaga po sa inyong lahat po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin At syempre ho mga kaibigan, mga ka-aksyon, hanggang alas 12 pa rin ho tayo tanghali sa ating mga talakayan. Balitaan po natin ngayong araw. At ito ang ating mga ka-aksyon po natin ngayong araw po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Good morning. Ay mismo dyan sa may bayan ng Kalasyaw ngayon mga kaibigan. Alagaply Valley na Kalasyaw. Ito naman sa may Dagupan City. Dalapan Galban Street, Dagupan City. Siyempre, part din po yan mga kaibigan dahil po sa high tide mga ka-aksyon Okay, yung mga ka-aksyon ho natin dyan na pupunta ho ng Dagupan, nako, siguraduhin po ninyo, dapat kargado ho kayo Kayo po yung meron hong dalahon ng mga matataas na mga bota, mga jumper Kaya mga yan po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Kaya yung ating mga ka-aksyon dyan, Good morning po sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kay Alexandra Sofia Dukusin, may pasok ba bukas? Ay nako iha, antayin mo lang mamaya ng konti. By afternoon meron nang ilalabas po na anunsyo, may kinalaman po riyan Relax ka lang mama.
So, lubog na ho ang bayan ng Kalasyaw. Kumustahin nga ho natin mga kaibigan, mga kaaksyon ng bayan po ng Kalasyaw ngayon. Ha? Tatawagan ulit natin, suki talaga natin dito sa ating programa kay Sir Abraham Carias Joquino ng Songkil, Santa Barbara. Maaksyong umaga po sa inyo, Sir. Ha? At of course, itong ating mga kaaksyon, nakatutok po sa atin ngayon. Pwede kayo mag-text sa ating SUN number 0922-852-1161. At kung kayo naman po ay online ho mga kaibigan, mga kaaksyon, pwede kayo mag-comment po riyan sa atin pong comment box katulad ng ginagawa ni Madam Vivian Olarte na bumabati sa atin sa maulan na umaga at good morning daw. Ha? Thank you very much Madam Vivian Olarte. Pagkahirap-hirap nga naman ang buhay natin ngayon. Ha? Anyway, tiis lang. Ha? Anus labat, sabi nga nila Madam Vivian. Ha? Anyway po, ingat-ingat po tayong lahat po riyan. At syempre yung mga tagapakinig ho natin, yung mga nakatutok po sa atin ngayong araw, o mga kaaksyon, ha? Pakaingat po kayo lagi. Kayo po ay umiwas-iwas po sa leptospirosis. Iwas-iwasan po magbabad po dyan sa mga tubig baha kung hindi naman po kinakailangan, mga kaaksyon natin. Nakakalungkot kahapon, nag-live si Action Angel dyan sa may barangay Mayumbo, ha? Ang problema, bahay ko pa naman yun, ha? Baluarte ko pa yun. Pambihira nag-live sa Action Angel. Sa likuran, dami nagsiswimming po ng mga bata. Parang nakalibre ho ng Water World po mga kaibigan, mga kaaksyon ko natin. Ay nako, mga magulang, ha? Huwag nyo hayaang magbasa-basa, magtampiso yung mga anak po niyo sa baha. Delikado po kayo, ha? Lalo na po mga kaibigan, at uso po yung recent tinatawag natin leptospirosis, mga kaibigan, mga kaaksyon po natin. Ay, yung mga tagapakinig ho natin dyan, mga kaaksyon, ako, mag-ingat-ingat po kayo dyan, mga kaibigan, mga kaaksyon, pakisuyo ho, ha? At ngayon, tinatawagan natin ngayon, mga kaibigan, ha? Ito hong bayan ng Kalasyaw. Ayan, try tawagan. Ayan, ha? Sinusubukan rin tawagan ngayon, mga kaibigan, mga kaaksyon, ha? Si Madam Christine Joy Soriano ng bayan ho ng Kalasyaw para po makakuha tayo ng karagdagang update. Hinggil nga po dyan sa bayan, ano? Kahit nakakalungkot po mga kaibigan, mga kaaksyon, ultimo ho yung balita natin, town proper ho ng Kalasyaw, mga kaibigan, ha? Yung bentahan po ng mga puto, mga kaaksyon, natubigan na rin ho, mga kaibigan po natin, ha? Nabaha na rin po, mga kaaksyon, mula po nung kahapon yata, no? Ngayon kuha po tayo ng karagdagang impormasyon tungkol po dyan, ha? Okay, sige, ayan, no? Mamaya na lang ho ng konti siguro bago mag-11 na ito, balikan na si Madam Christine. Nagre-ring na ho yung ating phone ngayon sa kanila, pero mamaya babalikan natin sila. Sige, ha? Baka busy po sila, baka sila po yung nag-iikot po ngayon, mga ka-action po natin, ha? Sir Abraham Carias Joquino, sir, kamusta na ho dyan sa lugar po ninyo, ha? Baka pa ba kayo dyan sa ngayon, ha? Okay pa ba kayo dyan sa lugar po ninyo, sir, ngayon? Kung sana po mataas po ang lugar ho ninyo, Sir Abraham, ha? At wala ho tayong problema po dyan, sir, no? Okay, ito naman po sa atin pang iba pang mga ulat po, mga kaibigan, mga kaaksyon po natin ay pambihira, ha? Dito po tayo ngayon sa ibang mga bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan. Dito po sa ibang bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan, mga kaibigan, mga kaaksyon po natin, abay meron pong tinatawag ho, ano, na class suspension po, mga kaibigan. Yung iba po, sa Bulinaw, kanina nabanggit po natin, may pasok na pero nagbumawi sila, mga kaibigan, mga kaaksyon. Bigla po nagkaroon po ng pagkalakas-lakas po na ulan, ha? Kanina po may pasok na, sabi ng Bulinaw kahapon, kagabi. Pero eto na ho, mga kaibigan, ngayon lamang po, mga kaaksyon, 3 hours ago, bandang alas 7:30 na ho ng umaga, ayan na, naglabas ho ng bagong panuto ang Bulinaw. Cancel, uwi, sabi. Biglang bumusang pagkalakas-lakas po na ulan, ha? Ayun po, ha? Sabi ko sa inyo, mga kaibigan, delikado po yung kalagayan po ng panahon natin ngayon, di ba? Yung mga tagapakinig ho natin dyan, ako, ingat-ingat po, mga sir, mga ma'am. Kay Sir Abraham Carias Joquino, sabi niya, alarm ladyad bandami, sityo baybay do, po, bus ay kam, kwanda, ay, nako, sir, baka, sarag to, sir, mankin kila, man, evacuate kila, sir, ha? Tapyan untan at angga po yung problema tayo, ha? Sir Abraham, of course, and family, ha? Ingat-ingat po kayo dyan, mga sir, sa Barangay Songkil, ha? Alam ko yan, Barangay Songkil, yan sa mga malalim ho ng mga lugar po, ano? Yan po sa lugar ho na yan, sa bayan po ng Santa Barbara. Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, ano? Ang bihira, ingat-ingat po kayong lahat dyan, ha? Okay, samantala naman po, mga kaibigan, mga kaaksyon,
Eto naman ho tayo. Ano ba naman yan? Hanggang, action na ikaw, hanggang kailan po yung ulan sa atin? Ay, pambihira. Paano ba sabihin to? Matagal pa ho yung habagat sa atin, ha? Mamaya, sige, subukan rin to ang Sergeant Kitlong ng Dagupan na City upang tayo po'y, teka lang ko, ha? Makapagkuha tayo ng kardang information. Ayan. Okay na po ba, ma'am? Ayan, ha? Sige po. Ayan. Okay. So, kakagalang sa interview ni Ma'am Christine kanina. Okay, sige. Banatan na natin mga kaibigan, mga ka-action na. Sige, antayin natin ha. Eto na ho, mga kaibigan, mga ka-action na. Kumustahin din ho natin ang bayan po ng Kalasyaw ngayong araw ho na ito. Dahil hindi rin po maganda ang kalagayan ng bayan ngayon. Mga kapanayan po natin sa Ma'am Christine Joy Soriano ng Kalasyaw MDRRMO. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Live na po sa Radyo Pangasinan. Good morning po sa inyo, ma'am. Magandang umaga at maksyong umaga din sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Kalasyaw. Opo. Ma'am, so ito na nga ho, nakakalungkot po at worst case scenario po na inaabangan po natin. Kamusta na ho ang lalawigan po ng ang bayan po ng Kalasyaw, ma'am, ngayong mga sumandaling ito? Ma'am? Hello po, ayan. Sorry po. Sorry po. Sa ngayon po yung ating floodwater monitoring system ay nananatili pa rin pong lubog doon sa ating tubig sa ilog. So ibig sabihin mahigit 10 feet above the critical level pa rin po yung ating reading dyan. Opo. So ma'am, ano po yung latest po na challenge ho na meron po tayo ngayon dyan po sa may bayan since hanggang ngayon ay lubog na ho talaga at hindi na ho natin ma-determine yung lalim? Opo, sa ngayon po, yung ating naitalang pinakamalalim na level ng tubig baha dito is about 5 feet at may area pa po na lagpas taon na yung tubig baha sa kanilang lugar. At ongoing po ang ating pag-assist po sa mga kababayan natin na mailikas po dito sa ating evacuation center. At bukod po doon, ang nagiging challenge po natin, bukod sa ating operations for evacuation, meron din pong mga kasabay na tawag sa atin ng mga emergencies o kaya po yung mga magpapatransport po going to their dialysis schedule tapos nandoon po sila sa area na apektado po ng tubig baha o kaya naman po yung dadaanan nila ay not passable to yung mga vehicles natin na available. So kinakailangan po natin gumamit ng mga matataas na mga sasakyan tulad po ng dump truck. And thankfully, meron po tayong augmentation na natanggap po galing sa province of Pangasinan through the PDRRMO. Nagpadala po sila ng 2 dump truck at saka isang military truck po with personnel po nila. Okay, napakaganda naman humaman at paano po yung nakakatulong din po yung ibang augmentation forces po natin. Ma'am, ito ho, no? Nabalitaan ho natin na yung bayan po mismo, si town proper ho mismo ng Kalasyaw ay nabahan na rin po. Ma'am, gaano ho kalalim dyan po sa may bayan po ng Kalasyaw? Kaya po ba ng light vehicles po, Ma'am Christine? Hindi na po namin ina-advise na dumaan po yung mga light vehicles dito po sa ating poblacion area going to the market. May mga areas po kasi dyan na hanggang tuhod po yung tubig baha. So sa ngayon po, ang majority po ng mode of transportation is yung mga kuliglig. Meron din po tayong meron ding provide ang lokal na pamahalaan na libreng sakay po. Mancop, Malabago, Bunlag route po dahil nandun po yung stretch po nung baha na hindi madaanan ng light vehicles gamit po ang traktor na may trailer po. Opo. Ma'am, itanong ko lang po, kailan po ba nag-umpisa na umapaw po yung tubig at malubog po yung Central Business District po ng bayan? Ayan, nag-start pong matubigan yung ating population area, nag-start kahapon. And then hanggang ngayon, bahagya pa rin po siyang tumaas. Ma'am, ito po ba dahil kaya sa high tide o hindi po? Ito po ay gawa na nung pag-apaw na po ng ating ilog dahil base po doon sa ating monitoring ay patuloy pa rin po yung pagtaas po ng level sa ating ilog. Opo. Ma'am, hanggang kailan po natin inaasahan na itong Central Business District ay lubog po sa tubig baha? Ayan, inaasahan pa po natin ito na manatiling flooded hanggang sa mga susunod na Opo. Ma'am? Naputol yan na si ma'am. Hello po, ma'am? Hello, yes po. Yes po, opo. Ma'am, paumanhin po, medyo nawala po kanina. Apo. Ine-expect po natin sa mga susunod na 2 hanggang 3 araw pa po.
Okay, medyo matagal pa ho pala, no? Ano ba naman yan? Okay, so ma'am, sa ngayon po, yung mga kamusta naman po yung mga vendors po natin, nire-recommend po ba sila na lumipat po muna ng market o sa market po sila stay put? Yung pong ano natin, mga vendors po natin, kahapon po since market day sa may public plaza po sila pinag-stay po. Ayun, okay. Okay, ma'am, sa ngayon po, itanong ko na rin po, kamustahin ko na po ngayon. Kamusta na po yung mga evacuees po natin? As of the latest information po natin, ilan na po ang nag-evacuate po sa atin, ma'am? Ayan, sa ating sports complex po, meron po tayo dyang 215 families, equivalent po yan sa mahigit 800 na individuals. At bukod po dyan, meron naman pong under sa pangangalaga ng kani-kanilang mga barangay halls, may 85 families po at equivalent po yan sa mahigit 300 na individuals. Ganon din po yung ating Church of the Latter-day Saints na located po dito sa ating Poblacion West ay meron pong nagstay doon na 6 na pamilya equivalent to 15 families. Opo. Ma'am, inaasahan po ho ba natin na tataas po hong bilang po ng mga yan? Yes po, sa ngayon, ina-expect po natin na madagdagan pa po ito. Gawa ng ongoing din po yung operations ng ating tanggapan, katuwang ang mga tumutulong po sa atin para mailikas pa po yung mga ibang kababayan natin na lubog na din po sa baha yung kanilang mga kabahayan. Ma'am, ilan po kayong ina-expect ho natin na nagpaparescue pa ho ngayon, ma'am? Ayan, sa ngayon po yung ating dalawang team, meron silang sinusundong 5 pa na 5 tawag po yun. So, kino-confirm pa po natin kung ilan po yung family na kasama po per tawag. Ayun, ako. So, mukhang dire-diretso ang trabaho po ninyo, ma'am, pagdating po sa pagre-rescue ho. Ano ngayon? Yes po, tama po, sir. Okay, sana po ay kahit pa paano makapagpahinga po ang team natin. Ma'am, ito na lang po, isa pa hong tanong ko po bago tayo mag-parting words. Meron na ho ba tayong bilang po ng damages dito po sa lahat po sa Kalasyaw? Ayan, sa ngayon po, ang meron pa lang po sa ating info ay yung partial damage report po natin pagdating po sa agriculture. Meron po tayong mahigit 650,000 po na partially damage sa ating rice, and sa high value crops naman po, humigit kumulang 300,000 naman po yung ating damage. Ayun. Sa infrastructure, ma'am, wala na pa naman po, or aquaculture? Sa infrastructure po, for consolidation pa lamang po dahil patuloy po yung pag-a-assess po ng ating engineering office. At the same time, nakikipag-coordinate din tayo sa mga district supervisors dahil nakatanggap din po tayo ng report na meron pong ilang mga classrooms na nagkaroon po ng damage. Ayun, ako, nakakalungkot naman. Ito, ma'am, ihabol ko po, ma'am. Nai-recommend na ho ba ninyo kay Mayor Patrick Karamat na isa ilalim po ang Kalasyaw sa state of calamity? Sa ngayon po, wala pa po tayong recommendation. Although patuloy po ang pagmi-meeting po ng ating council, at the same time ay nagbe-base din po tayo sa ating monitoring. And so far, wala pa naman po tayong recommendation for declaration ng state of calamity. Ayun, pero within the day kaya, ma'am, tingin nyo? Di pa po natin masabi, sir. Pag-uusapan pa po ng masinsinan ng ating council. So yan, Okay, ma'am, last na lang ho. Parting words na lang po ninyo, ma'am Christine. Pakisuyo po. Ayan, sa mga kababayan po namin dito sa Kalasyaw, manatili pa rin po tayong nakahanda at maging alerto po sa posibilidad na tumaas pa po yung level ng ating tubig sa ilog, ganun din sa mga nababahang lugar po sa ngayon. And paalala na lamang din po doon sa mga naninirahan malapit sa ating kailugan at doon sa mga malalalim na po yung tubig baha, na wag na po nating antayin na tumaas palalo ang tubig at nag-iikot na po yung ating team. Mangyari po sana na sumama na po kayo sa kanila patungo sa ating evacuation center upang matugunan na po natin at masigurado natin ang inyong kaligtasan. Ganon din sa mga magulang, paalalahanan po ang ating mga kaanak, mahigpit na pinagbabawal po ang paglalangoy o paglalaro po malapit sa ating kailugan, gawa ng may kalakasan po ang agos nito at patuloy pa rin ang pagtaas upang makaiwas po tayo sa kamang insidente. And for your emergency concerns po, tumawag lamang po kayo sa aming tanggapan 0932-666-8199. Manatili po tayong nakahanda at ligtas, mga kababayan.
Ma'am Christine, nako, thank you very much po. Alam ko, very stressful ngayon sa inyo. Very talagang jump-pack yung schedule po ninyo. Ma'am, we appreciate your efforts po sa Kalasyo and MDRMO. Lahat po kayo dyan. Ma'am, thank you very much po. Ingat po kayo at mabuhay po kayo, ma'am. Magandang umaga po. Thank you, sir, at mag-ingat po tayong lahat. Umaga po. Okay, yan po mga kaibigan. Mga sure, ang panayam ko natin kay Madam Christine Joy Soriano ng Kalasyo MDRMO. Regarding nga ho dyan, sa bagay ho na yan, ako pambihira. Alam po ninyo mga kaibigan, mga ka-action hindi po biro itong buhay po ng ating mga rescuer ho mga kaibigan. Itong ginagawa po nila, no? Ito po ay, kwan po mga ka-action, ano? Ito mga ganitong uri ko ng efforts po mga kaibigan, mga ka-action. Alam mo, kahit pagod na yung mga yan, tuloy pa rin po yung mga yan mga kaibigan, mga ka-action. Ha? Alam po ninyo, hindi ho biro yung pupunta ka sa loob ng isang sitio, sa isang looban, tapos nun magtatawag ka na ng tao doon, ayaw pa magpa-evacuate. Tapos saka lang tatawag yan mga kaibigan kapag lubog na. Maraming ganyan mga kaibigan, mga ka-action ho natin Saka lang nagpapatawag po ng rescue kapag nandyan na ho. Pambihira. Nakailang tawag na ho yung mga otoridad mga kaibigan. Sabi nila, nako, mag-preemptive. Tataas po ang tubig. Sinasabi na nila kung ano yung mangyayari sa mga sunod ho ng mga oras, sa mga araw. Ayaw pa rin tumugon, ha? Etong mga tao na ito, andi, diyan kami andi, agaw yung pa-rescue, kanda. Saan na ani kabugta, tinmagriso danom, ha? Kinmasilso danom. Ayan na ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Tawagan nyo pa yung MDRMO, kanda. Ngayon, syempre, hindi na naman kayo nagpaparescue, di ba? May iba pa. Magagalit kayo. Ayuin nyo rata MDRMO. Rescuer tayo. Baka na. Lurayo, talaga kita natatagmira, di ba? Ganyan po nangyayari, ano? Pambira. Ikaw bilang rescuer, syempre, maiinis ka rin. Kung pwede lang sana, iwan mo na lang sila dyan. Bahala ka sa buhay nyo, di ba? Marami kami mas importanteng re-rescuing kaysa inyo. Awat kayo, sabi siguro ng mga rescue. Pero hindi, nandyan sila di ba? Nandyan po sila mga kaibigan, mga ka-action, willing pa rin tumulong. Kahit busit na yung mga sa inyo kasi ayaw nyo magpa-rescue, awat kayo moong, di ba? Nandyan po sila mga kaibigan, naki-extend pa rin po ng service po nila sa inyo mga kaibigan, mga ka-action. Alam nyo po yung mga ganyang uri po ng serbisyo mga kaibigan, yan yung mga may tuturing ho natin na hindi lang public service sa mga yan, ano? Dedication talaga ang tawag po riyan mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Yan ho yung paglilingkod po mula sa puso ho mga kaibigan, mga ka-action po natin, no? Imagine mong sweldo ho ng mga yan, mga ka-action na rin sa MDRMO. Di naman ganun kalaki na salary grade po ng mga yan mga kaibigan. Lalo kung minsan kapag joke ka, di ba? Job order employee ka, di naman ganun kalaki na sweldohan ng mga yan, di ba? Sabihin na natin, sige, regular ka na, di rin naman ganun kalaki na sweldo ho ng mga yan para irisgo yung buhay nila para sa inyo, di ba? Imagine nyo, buong gobyerno mga kaibigan, nagpapahinga, nasa bahay na, samantalang itong mga ito, yan po, nag-rescue po sa labas. Kung hindi nag-rescue sa labas, nakamonitor po mga kaibigan, mga ka-action, pambihira. Di ba? Kaya mga ka-action, huwag nyo nang pahirapan po sana yung mga ka-action natin ng mga rescuer. Huwag nyo na silang pahirapan na pagpapaawat po ninyo mga kaibigan, mga action na mamaya na kayo paparescue kapag lumala na kayo mga bagay-bagay. Pag nanawagan na ho silang preemptive evacuation, mag-preemptive na po kayo mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ayan po sinasabi ko natin, tulungan nyo rin po sila, makipagtulungan ho kayo. Tapos pag nagpatawag na kayo ng rescue, responde na sila mga kaibigan. Siyempre, malakas na ho yung tubig mga kaibigan, di sila basta-basta makakasugod po sa inyo, di ba? Anong gagawin nyo? Magagalit kayo, ayaw-ayawan nyo ra, nababangan sa iba kayo, di ba? Ito mga rescuer namin, pagod na ho mga kaibigan, mga ka-action. Yung mga yan pagod na ho, tapos sila ho ay laspag na rin po mga kaibigan. Tapos inaabsorb na lang po nila yung mga sinasabi ho ninyo. Nakaka-stress din po yan, hindi na sa physical kundi sa mental health din po mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Okay, yung mga tagapakinig ho natin dyan na iba, pakisuyo ho, magpa-rescue na ho kayo habang maaga, preemptive evacuation na ho gawin po ninyo mga kaibigan, mga ka-action ho natin, pambihira to mga to, ha? Kaya yung iba dyan, pakisuyo po, pakalagayin nyo rin po yung buhay ng mga rescuer ho natin mga kaibigan, mga ka-action, ha? Kaya sa lahat po ng nasa mga CDRRMO, MDRRMO, PDRRMO, mga BDRRMO, mga barangay po yan mga yan, ha? Mga LDRRMO, at iba pang mga augmentation, mga volunteers, ha?
mga pa-force multipliers po mga kaibigan na uma-assist po dyan sa rescue operations, mga ka-aksyon, maraming salamat po sa inyo. Hindi po namin maitsapwera yung gawain po ninyo ngayon, mga ka-aksyon ho natin. Hindi ho biro yung sakripisyo na ginagawa ho ninyo ngayon. Puyat na kayo, pwede na sana kayo umuwi ng bahay, pero hindi. Pag may tumawag na rescuer, sige, lalarga ho kayo. Hindi lang po yan basta obligasyon mga kaibigan, hindi lang basta tungkulin po yan ha. And tawag po riyan mga kaibigan, mga ka-aksyon, dedication na po ninyo sa trabaho po ninyo mga ka-aksyon. Thank you very much po mga ka-aksyon po natin. Nagpapasalamat po kami sa inyong paglilingkod, lalo na ho sa ganito mga uri ho ng panahon po na ito. Oras po natin, alas 10:50 ho ng umaga, mula bayan ng Kalasyaw, dumako naman tayo sa syudad ho ng Dagupan mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Dito po sa may Dagupan City, abay nakauwi na rin ho si Mayor Belen T. Fernandez. Nagmo-monitor na rin po ng baha sa iba't ibang bahagi po ng lungsod po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Tingnan po natin ngayon mga kaibigan itong update ni Mayor Belen mula po dyan sa may Perez Boulevard papunta po dyan sa tinatawag natin na Rizal Street po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Sige, action Belen. Action Belen. Mayor Belen Fernandez, ayan. Magandang umaga po sa inyo. Please come in, Mayor. Magandang umaga ulit. Nandito tayo. Okay tayo. Pero meron kaming request na pumping station from DPWH. Punta sa bridge. Kasi ang problema natin dito sa Rizal, sa totoo lang, although ang LGU during the past administration, pwede naman sila maliit na pump which is not effective. Kasi po, ang nangyari, hindi pa po tapos yung mga detail. Siguro, pa-explain natin na yung kasi po ngayon, ma'am, pag nagpa-pump out po kami, bumabalik din po yung tubig, umiikot po siya. Kasi po, Okay, paumanhin. Sorry po, Mayor Belen, no? Medyo hindi po marinig yung tinig ko ninyo. Try na lang namin sa ibang lugar, ano? Ito, si Mayor Belen ngayon, nag-check sa may, sa may Pantal Nable ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Sige, check na natin si Mayor Belen. Mayor Belen, good morning ulit. Please come back. Nakikot po tayo kasama si City Engineer at nakita nyo itong ilog. Yan yung pinanggalingan namin kanina sa Rizal. So nakita yung flow na ilog, malakas talaga. So ito yung mga effect ng release of water from the dam. Kaya yung high tide caused by sabihin natin yung sea level natin kasi tumaas eh. Actually, umabot na tayo ng lakas is 1.4. Today is 1.5. Sinukalan River naman, ang critical level is 6. That is 0 yan. Tapos 6 is the critical. But today, I think we have about 7.5. Bumaba na from 7.8. So ito yung sinasabi namin na noon, Gabyon kasi yan eh. Nung kakaupo ko, that was 2012. Naalala ko, part of it, maliit lang naman mga 15 minutes. Gabyon yan eh. However, nagkaroon ng bagyo, nag-inspection ako ulit, nawala, puro borders na nag-iwan. So, ang ginawa natin with the city engineer, kinusap natin si Congresswoman Manay Paya ngayon. So, sinabi namin na we suggested na instead of Gabyon, anong difference? Yung Gabyon type po kasi ngayon, hindi po siya posible pag may water. Kasi yung foundation po niya, Okay po, mga ka-aksyon na. So, tulad ng binanggit po ni Mayor Belen, tinatayo pa yung mga diki ho riyan. Hindi po tapos yung mga diki umano, ayon na po sa kanila. Kaya may mga ganyan pa ho diyan sa area po na nabanggit po nila kanina. Sorry po, medyo malabo yung kanilang audio. Ang daming sakyan po dumaraan. May ganun po talaga mga ka-aksyon. Pero anyway po, one thing is for sure, umiikot ngayon sila Mayor Belen Fernandez at City Engineer Joseph Incorpus para tingnan po yung kalagayan po ng mga kalsada dito po sa lungsod ng Dagupan, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Okay, so oras po natin mga kaibigan, 10:54 po ng umaga. Magbabalik po tayo mga kaibigan, mga aksyon. Makalipas lang po ilang mga palaala, mga ka-aksyon. Diyan lamang ho kayo, huwag kayong alis. Diyan po, tuloy-tuloy po sa Radyo Hataw. Aksyon! Radyo Hataw! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo
Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo pa. Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ay, bakit hindi ka kasama sa mga na-promote? Di bale,
May susunod na batch pa naman. Mas pagbubutihan ko pa. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi sumusuko. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Okay mga kaibigan, masya ng oras, alas 11:01 ng umaga. Nagbabalik po tayo sa programa Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin po ang Sulig Absela Pasyon. At sa ating Master Control, nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva pa rin. Si Ate Brenda, sabi ni Ate Brenda, good morning Aksyon Acom. Dito sa amin, bahana. Pambihira, ingat kayo dyan natin ha. Mas ingatan mo dyan Ate Brenda yung mga isda dyan sa pukok ninyo. Baka makawala yung mga yan. Mantamla. Mamaya may makita na lang kami dyan sa may gilid-gilid, nagbebenta ng murang bangos. Ay, alam mo, minsan, dyan sa may Kalasyaw, kahapon ba yun, napadaan ako dyan, Action Kenneth, ha? May nagbebenta, 50 pesos kada kilo, ulo ng bangos. Alam mo, anong masarap doon, ipapaksiw mo yun. Naalala ko sila tatay ko noon, every Sunday, bumibili sila ng ulo ng bangos, ha? Di madami yan, 1 kilo yan, ha? Ulo ng bangos, papaksiwin nila yan. Ay, gustong-gusto ko, ha? Yung laman-laman tas ko, ay panalo sir, laman loob ha. Yung mataba-taba pa yung bangos nga, ay panalo sir ha. Ay, kaya yung mga ka-action natin. Uy, alam mo, speaking of that ha, ngayon, panahon din ng dagang bukid tsaka nung palaka ha. Baka may nagbebenta dyan ng palakang bukid, sabihin nyo sa amin dito sa Action Radio, bibili ako, ipapaluto ko sa tatay ko ha. Tatay ko kasi nagluluto ng ganyan ha. Adobo. Pero alam mo ang pinakagusto ko, ang pinakagusto kong timpla dyan, yung deep fried talaga, yung ultimo yung buto niya, kakainin mo. Una ko natikman yung kay tito ko sa may Bautista, mga kaibigan, mga kaksyo, nag-uwi ng palaka, ha? Nagustuhan ko, simot Ayan. Sige, yung mga nakikinig sa atin na baka sabihin nyo may magtimbre sa inyo, nagbibenta ng palakang bukid dyan, mga kaibigan, ha? At alam mo, nung bata ako, Action Kenneth, ha? Dyan, pagkatapos ng ganyan, pag bakasyon, walang pasok, lalabas kami sa likod ng bahay, sa may subdivision ka dyan, abandonado, hindi na natuloy yung project doon. Mantakin mo, may mga pok na rin, may mga tubig-tubig na rin. Ayan, bibili kami ng manok, tatali namin dun sa tali, tapos tatali namin sa stick, gaganon-ganonin namin, ha? Ayan, kung wala kaming pera pambili ng manok, bisukol, ayan, ha? Huli kami ng bisukol, yun ang ipantatapang namin, ay panalo, ha? Okay, yung mga bagay na hindi na naranasan ng mga kabataan ngayon, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Ay, nako, nakakamiss yung kabataan po na yan, mga kaibigan po natin, ha? Anyway, sige, ha? Dumawa sa ating mga karagdagan po, mga balita po natin. So, anyway, yan po, mga kaibigan, mga aksyon, lubog na rin po ang bayan po ng Kalasyaw ngayon, at ang Dagupan po yung nakakaras din po ng pagbaha po ngayon, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Alam po ninyo, pinagmatinding pinagtatalunan po yan, mga kaibigan, mga ka-action, yan tungkol sa pagbaha po na yan, di ba? May mga nagsasabi, hindi dapat tayo kontento sa panahon natin ngayon, hindi na dapat normal ito mga baha na to, sabi nila. Dapat wala ng baha ngayon, naayos na, di ba? Sabi naman ng iba, hindi, tingnan mo kasi, magmula pa noon hanggang ngayon, may baha na talaga. Alam niyo mga kaibigan, mga ka-action, ito wala akong sinasabing tama kayo o mali kayo, ginagalang ko po yung mga decision ho ninyo, yung mga opinion po ninyo, mga kaibigan. Alam mo, nag-research ako, mga kaibigan, mga ka-action, bakit yung mga yung mga Pilipino noon, matataas
'di ba? Napapansin mo 'di ba? May kwan sila. Usually yung bahay nasa second floor talaga. O mga lusak na malalaki, 'di ba? Yun yung mga kumbaga warehouse yung mga nasa baba. Tapos sa taas mismo yung bahay, 'di ba? Hindi nyo ba napansin yan mga kaibigan, mga ka-action ho natin? Di ba? Yung mga ancestral home dyan sa Bigan. Yung mga bahay kubo natin, typical na bahay kubo, di ba? Ganun ang pagkakatayo, di ba? May second floor talaga. Oo. Sa baba, kulungan ng manok at ng baboy, kung ano-ano. Sa taas, mga kwan na yan, mga dyan na yung tirahan talaga. Alam nyo mga kaibigan, if there's something that we would learn sa kasaysayan natin, it's that itong bahagi na natin. Oo. Alam nyo, ni-research ko mga kaibigan, I've been looking at researches mga kaibigan, mga ka-action. Bakit ganun yung pagkakatayo ng mga bahay noon? Nung unang panahon. Kahit kwan pa mga kaibigan, nung panahon ng Kastila, ganyan din, di ba? May mga lusak na malalaki sa baba, tapos tatakpan nila yan, syempre, sa taas, pero yung living quarters ho talaga. Bakit? Dahil yung mga yan po mga kaibigan, normal na ho kasi noong time na yun na may pagbaha po talaga. So, etong mga kababayan ho natin noon, mga ninuno ho natin noon mga kaibigan, knowing na may ganong problema sa kalikasan talaga, ang ginagawa ho talaga nila mga kaibigan, mga ka-action, is that sinasadya nila na pataasin yung bahay po nila para in case na magkaroon po ng pagbaha mga kaibigan, mga ka-action, hindi na sila aabutin noon. Ang gagawin na lang nila, iakyat lang nila yung mga nasa storehouses nila, sa mga warehouse po nila, sa mga kamalig po nila mga kaibigan, mga ka-action, iakyat nila doon sa living quarters po nila sa taas, diba? Pero sa inyo, di ba yung mga lumang bahay ganyan, kakatok sa baba, di ba? Tapos aakyat ng hagdan, di ba? Because that's basically the structure, because may baha talaga, di ba? Ayun po mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya na-realize ko, magmula pala noon. May kinakaharap na tayong problema. Magmula pa pala noon na, baha na pala ang problema talaga natin. No, here's the thing mga kaibigan, mga ka-action. Kung alam na natin na ganun pala yung problem, ang akin lang naman, bakit nagpapatayo-patayo ng bahay na taliwas dun sa design ng mga ninuno natin? Ayun lang naman ang tanong po mga kaibigan, mga ka-action. I guess kung titingnan nyo, looking back at history, di ba? Sige, mga ka-action, kung ayaw maniwala, tingnan nyo yung mga kabahayan na sa kasaysayan. Tingnan sa mga history books natin, yung mga kasaysayan natin, di ba? Before the American era, bago mabuhay mga bungalow na yan, di ba? Kasi yung mga bungalow, American na yan mga yan, Yung mga yan, mga ka-action, bago yung mga uri ng bahay na ng mga mga Amerikano ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ayan na ho, di ba? Tinan mo yung mga structure ng bahay ng mga, kahit yung mga Indio, Hindi lang yung mga don niya, hindi lang yung mga yun, kahit yung mga Indio, yung mga mahirap na ninuno natin noon, mga kaibigan, mga ka-action. Kubo lang, pero matataas din, mga kaibigan, mga ka-action. Then there's definitely something that's going on, di ba? And upon closer inspection, ayan, pagbaha, di ba? Pero syempre, tulad na binabanggit din ng ibang mga proponents ngayon, ibang mga kritiko ngayon, dapat sa panahon natin, wala na yan. Technically, sige, tama naman, di ba? With modern technology na meron tayo, mga kaibigan, mga ka-action, kahit papaano, di ba, dapat nababawasan o naiiwasan na ho yung mga yan, di ba? Pero yun na naman po yan, nakita ko lang naman po mga kaibigan. Naobserbahan ko lang naman po yan, yung mga structure po ng bahay noon at kung bakit ganun po mga kaibigan, mga ka-action. Etong pinakamatinding tanong ngayon. Pero bago yan, nabatiin natin si Madam Juby Resultay Bugawan, ng Malimpog Basista. Yan, nakalimutan ko palang batiin kanina. Gandang umaga sa iyo, Madam Juby, eto ho, mga kaibigan, mga ka-action, ang pinakamatinding tanong sa atin, hanggang kailan ba natin mararanasan etong pag-ulan na to? Para masagot po yan, tatawag tayo sa Pag-asa, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kasi alam po ninyo, may good news tayo, tsaka may bad news tayo. Ang bad news, maraming bagyo nakaaligid sa bansa, sa labas ng bansa ngayon, mga kaibigan, sa Western Pacific. Buhay na buhay po, mga kaibigan, ang Western Pacific po sa mga samandaling ito, because of El Nino. At napakaraming sama ng panahon po tayo nakikita ho ngayon dito, mga kaibigan, sa may Western Pacific ho natin. Kaya kakamustahin natin ang Pag-asa, mga ka-action. Kailan ba tayo makakahinga ng bahagya? Kailan tayo makakahinga ng bahagya, mga kaibigan, mga ka-action natin? Dito po, sa mga pag-ulan-ulan po, dulot po nitong habagat po, mga kaibigan, mga ka-action. Kasi if I'm not mistaken, yung heavy rainfall warning tinanggal na ho sa Metro Manila, Central Luzon, tsaka Southern Luzon. Tinanggal na po dyan, mga kaibigan, mga ka-action ho natin.
Paano po sa Northern Luzon, sa western part ng bansa, like Pangasinan, nandyan pa rin po. Nakataas pa rin po mga kaibigan. Asahan pa rin po natin ang mga pag-ulan po riyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Tanong, hanggang kailan po ba itong ulan ho na ito? Yan ang alamin natin sa Pag-asa po ngayon, mga kaibigan. Tinatawagan natin ngayon Sir Jing Kitlong ng Pag-asa. Sir Jing, gandang umaga. Mukhang may problema sa aming network. Ayan, okay. So, tinatawagan na ho natin ngayon, mga kaibigan, na Sir Jing Kitlong ng Pag-asa para po makalaman natin kung anong update ngayon, mga kaibigan, mga ka-action natin. Gusto ho natin updated po tayong lahat sa mga nangyayari. Nang sa gayon, makita natin gaano po tayo kahanda, no? Okay, so live na tayo kasama, mga kaibigan, Sir Jing Kitlong ng DOST Pag-asa. Magandang umaga sa inyo, sir. Live na tayo sa Pagkasinan. Good morning po, sir. Manong. Yes, maraming salamat. Good morning. Kasama ang Hika. Magandang umaga po sa lahat. Masantos siya kabosan at si Koy namin. Kabaluyang Kuntaga Pangasinan. Ayan, Manong. Eto na nga yung tanong ho namin. Alam mo, ilang linggo nang nagdudusa. Eto mga kababayan natin sa mga pag-ulan ho na ito. Ang pinakamalaking tanong, sir, hanggang kailan ba ito maranasan natin ng mga enhanced habagat? Well, nasa panahon tayo talaga ng habagat. Ito yung itong July at August, ito yung pinakamalakas kung saan mararanasan natin ang habagat, lalo na kung may bagyo. Pero ang magandang balita po ngayon, ito pong bagyong si Dolphin, yung nagpa-ulan talaga ng gusto, ay naglandfall na sa China at nalusaw na po ito. And then yung isang bagyo naman, isa pang humihila, yung bagyong si Pilyo, ay nawala na po sa ating monitoring domain. So masyado na itong malayo. Yung dalawang bagyong yan ay wala na pong epekto sa ating bansa. So yung pong mga pag-ulan na maranasan natin ngayon ay hindi na kasing tindi ng mga naranasan natin kahapon at nung nakarang araw. Kumbaga, unti-unti na pong gaganda ang panahon. Kumbaga yung normal lang na habagat. Unless may mabuo muli na isang bagyo dyan sa may Pacific Ocean kung saan magpapalakas po ng habagat. Pero sa ngayon ay wala na pong bagyong nagpapalakas sa habagat. So unti-unti na pong gumaganda ang ating panahon. Ayun, okay. So sir, ang tanong ko, anong outlook natin sa mga sunod ho na mga araw, sir? Kailan namin may enjoy ang haring araw dito sa Dagupan? Well, may posibilidad baka mamayang hapon pasilip ng konti itong haring araw. O kaya ay bukas po ay mas maganda na po ang panahon. Gaya po na nabanggit ko kanina, unless may mabuo dyan sa Pacific Ocean kasi parang may circulation na nakikita. Wala naman sa loob ng PAR pero may nakikita po dyan sa may malapit sa borderline ng Pacific Ocean. Pag ito yung naging nabuo at tuloy naging bagyo, muling magpapalakas ng habagat. Pero ngayong araw hanggang bukas, mas maganda na panahon at bukas posibleng magpakita ang araw. Ayun. So sabihin na natin, may monsoon break tayo ng konti. Yes. Magkaroon ng monsoon break. Ayun, okay. Napakaganda naman pala na maabangan natin yan. Okay, so pwede tayo magpatayo ng dawit sa mga susunod ho na mga araw. Pero syempre sir, hindi ibig sabihin na may monsoon break, dire-diretsong walang ulan yan. May panaka-naka pa rin na pag-ulan tayong maranasan. Opo, unang-una po habagat po yung nakaka-apekto at saka pagtuluyan pong naging maganda po ang panahon, syempre medyo mamasama-sa pa po yung mga kadaan natin, ilog, pag uminit ang araw, magkakaroon ng evaporation, so mabilis pa rin magkakaroon ng mga kaulapan yan, nagbibigay din po yan ng mga thunderstorms, nakakabuo ng thunderstorms. So umaraw man o hindi, may mga habagat pa rin, meron pa rin po tayong mararanasan pag-ulan. Hindi lang natin ma-pinpoint ngayong araw kung saang banda, pero pag ito po ay nakita ang ating Doppler radar, 1 o 2 oras bago po yun mangyari, magbibigay po tayo ng advisory. Ayun, okay. Pero alam mo sir, ang isa sa mga problema natin ngayon na malaking kinakaharap, alam mo na sir, taga-Kalasaw ka rin at taga-Dagupan ako, kung mga magkadugo tayo, itong mga pagbaha sa mga lugar ho natin. Ito sir, yung tinitingnan mo ngayon na trend regarding dito sa mga pagbaha sa atin, mga gaano katagal kaya itong pagbaha na ito bago mag-subside itong tubig? O may bumababa pa galing Cordillera ngayon? Ang problema kasi sa Dagupan, Calasiao, Santa Barbara, cuts basin kasi itong lugar na to. Tama. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ng ulan at may mga nagbawas ng dam, wala nang ibang madadaluyan ng tubig. So talagang babahin at babahin ang lugar na yan. Dagupan, Calasiao, Santa Barbara. Yun ang mahirap kasi pag cuts basin ka. Wala nang madadaluyan ng tubig. So
either pataas ng pataas dahil wala na kasi mapupuntahan yung tubig. Yun ang pinaka masaklap sa lugar natin. Ayun. Kailangan magkaroon ng solusyon yung mga lugar na yan. Tama po yun. Ano? Alam mo sir, chinecheck ko itong na rainfall reading. Luis by my habagat rainfall reading. Parang ang Dagupan, ang taas 578 mm, pero mas mataas sa Baguio, 1428 mm ang ibinuhos na itong mga to. Manong, ano? Ito ba may kinalaman ito sa mapagbahan na naranasan natin ngayon? Opo, malaking bagay po yun. Kasi po yung nagbawas man ang benga at ang buklaw ng dam, yung namang mga tubig na binawas doon, diretso naman yung San Roque. So hindi naman po naka-apekto yun sa atin dito sa Pangasinan. Unless may masirang dike. Pero so far naman wala naman tayo nabalitaan na nasira eh. So dire-diretso yun sa Pangasinan. So kaya nga po yung kahapon, yung sa San Roque, tumaas ng 15 meters sa isang 24 hours. Tama. So nanggaling yun sa San Roque, nanggaling yun sa Ambuklaw at saka sa Benga. Ang maganda nga lang, yung San Roque talagang kailangan pa rin ng tubig. So hindi pa magbabawas yan. So yung mga pag-ulan pong yung pong pagbaha na naranasan natin dyan sa Dagupan, sa Calasiao, Santa Barbara, ay epekto talaga po yan ng maraming pag-ulan. Tapos, ito parang din sa mga tagabalik natin, ibang river system ang sinukalan, Manong, di ba? Kaya hindi ito sila ng San Roque yan. Opo, allied kasi po yung sa may sinukalan. Hindi siya direktang sa San Roque. Agdo River ang San Roque Dam, tama Manong, di ba? Opo. Ayun, okay, sige. So, ibig sabihin, paghandaan natin, medyo magtatagal pa itong water bago mag-recede sa atin at may papahinga tayo saglit sa habagat. Pero sir, sa monitoring ho ninyo, in the next 7 days, meron ba kayo nakikita na potential na mabuo ulit dyan sa may Western Pacific? Hanggat hindi pa kasi nagbibigay ng warning ang kasama natin sa Weather Division. But wala ka pang nakikitang low pressure area sa synopsis weather forecast ay hindi pa ganun ka 100% na magkakaroon ng low pressure area. Pero sa experience ko bilang dating weather forecaster, may mga nakikita ako na may posibleng mabuo na circulation. Actually may circulation na eh. Hindi pa niya namimit yung para gawing LPA. And then sa susunod na araw, dahil may unang-una El Nino, and then nasa Pacific Ocean, mabilis ang pag-intensify ng tubig ng LPA para maging bagyo, may chance po na baka in 2 to 3 days ay magkaroon po na muli ng isang weather disturbance. Ayun, okay, very good, no? So, asahan na lang natin, hindi natin tatanggalin sa posibilidad ngayon na magkaroon pa rin ng ganyan dahil very active ang Western Pacific ngayong panahon ito, Manong. Yes. Okay, last na lang po, Manong, siguro, mensahe na lang po ninyo, gusto nyo iparating po sa mga tagapakinig natin, pakisuyo, sir? Maraming salamat sa pagkakataon kasama ng mga kababayan. Bagamat tayo po ay nakakaranas ng matinding pagbaha, lalong-lalo na rin sa Dagupan, Calasiao, Santa Barbara, ang maganda pong balita ngayon ay wala na pong weather disturbance o wala na pong bagyo na magpapalakas ng habagat. So unti-unti na pong hihina ito at may malaki pong posibilidad na susunod na araw ay magpasikat na po o magpakita na ang araw. Ganun pa man, maging alerto pa rin po tayo. Lagi natin alamin kung anong mga sa balita para makapaghanda po tayo. Maraming salamat at mag-ingat po tayo. Maraming salamat, Sir Jing Kitlong ng Pag-asa. Thank you very much po. Ingat po kayo at mabuhay po kayo. Yan po, mga kaibigan, masyadong panayam po natin. Sir Jing Kitlong ng Pag-asa regarding nga po sa kalagayan po ng ating panahon. Ayan, ang good news na, ano? Dahil hanggang paano to, makapampainawatilan da isat, ha? Hanggang paano to, kakita na tatong mira, medyo makaingas din da isat, ha? Manlapon sa rendwarap, tarunan simba. Dire-diretso sa uran, walay dulap to, nantan, ha? Hanggang paano to, makapampainawa tayo, makapansalat tayo, brief tayo, ha? Pero may ka side A, side B dita na, magagita na tatang mira, diba? Mga ka-action po natin, ayan na ho tayo, and gradual following days mga ka-action, ayan, makapampainawa tayong daisot, makaingas tayo, saan syempre, Augustine Sansaction Kenneth, wala niya rin sublay, oran dita ng sublay, ha? Oras, 11:19 in the morning, ang commercial tayo. Aksyon! Radyo! Hataw!
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action! Ng pamahalaan, patuloy na nakabantay sa sama ng panahon dulot ng pinagsamang habagat, Tropical Storm Luis at Bagyong Maymay. Kaninang umaga, pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang situation briefing kasama ang lahat ng ahensya na nakabantay sa kaligtasan ng taong bayan sa mga apektadong lugar. Ipinag-utos din ng Pangulo na agad na tiyaking na abot ang lahat ng mga apektadong residente, lalong-lalo na sa malalayong lugar. Siniguro rin ng Pangulo na mabigyan ng tulong ang lahat ng mga apektado, kabilang na yung mga residenteng nakabalik sa kani-kanilang tahanan mula sa mga evacuation centers. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umabot sa 39.37 million pesos ang kabuuang tulong na ibinigay ng Department of Social Welfare and Development sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian, kasama ang iba't ibang lokal na pamahalaan sa mga apektadong lugar. Naipaabot ang tulong sa mga apektadong residente ng Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Aabot din sa 3,841 personnel ang dineploy para posibleng sa search and rescue operations habang nag-deploy ng 14 air assets ang isang kagamitan pandagat mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at ng Philippine Coast Guard. Mayroon ding naka-standby na 4,392 personnel at 943 na iba't ibang kagamitan para agarang deployment kung kinakailangan. Nakahanda na rin ang mga kagamitan ng Office of the Civil Defense, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy at Bureau of Fire Protection. Sa report ng DSWD, umabot sa 54,370 family food packs ang kanilang naipamahagi, kasama na ang 2,722 ready-to-eat food items, 23 na iba pang food items at ang 1,376 na non-food items. Umabot rin sa halos 1 million pesos ang naipamahagi na tulong pinansyal ng DSWD sa ilalim ng AIX program. Sa ngayon, umabot sa halos 5 million family food packs ang nakahanda ng DSWD sa buong bansa, kasama ang 245,474 non-food items. Aabot din sa 1.61 billion pesos ang naka-standby na pondo ng DSWD sa buong bansa. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bawasan ang pasani ng ating mga kababayan dulot ng pagbaha, kahapon ay nag-inspeksyon si DPWH Secretary Vince Dizon sa Las Piñas upang alamin ang kalagayan ng komunidad at flood control initiatives ng ahensya. Ayon sa mga residente, kapansin-pansin ang mabilis na paghupa ng tubig. Kung noon ay hanggang tuhod ng baha, ngayon ay halos hindi na umaabot sa gutter ang tubig. Dahil sa nakita na agarang resulta, epekto na rin ito sa kampanya ng pamahalaan kontra baha. Kapansin-pansin ang mabilis na humupa ang tubig baha sa ilang bahagi ng Navotas, Valenzuela, Manila at G. Araneta Avenue at E. Rodriguez na dati ay palaging lubog sa tubig. Pero sa likod nito, ipinag-utos ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pag-ayos ng mga proyektong makakatulong
na matugunan ang problema ng pagbaha, lalo na sa mga iba pang mga apektadong lugar. Nananawagan din ang Pangulo sa mga lokal na pamahalaan na magtulungan upang matugunan ang problema kasama na ang mga residente na maging responsable sa pagtapon ng basura. Whole of nation approach laban sa baha. Ipinag-utos ng kalihim ang pinag-igting na dredging operations, pagkakabit ng HDPE pipes at patuloy na operasyon ng pumping stations upang hindi umapaw ang mga ilog at estero. Ganitong sitwasyon din ang naiulat kamakailan sa kahabaan ng G. Araneta Avenue sa Quezon City matapos isagawa ang rehabilitation ng drainage system sa lugar. Kung noon ay madalas aabot dibdib ang taas ng tubig tuwing malakas ang ulan, ngayon ay hindi na ito naiipon dahil mabilis na umaagos ang tubig patungo sa drainage channels. Ngayong umaga, ay makakasama natin sina DPWA Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, MMDA Chairman Don Artes, Pag-asa Administrator Nathaniel Servando at OCD Assistant Secretary Lawrence Mina upang bigyan tayo ng pinakabagong ulat tungkol sa kalagayan ng ating mga kababayan at mga pangunahing kalsada sa kabila ng patuloy na pagbuhos ng ulan sa bansa. Good morning po. Okay, unahin na po natin si Secretary Vince Dizon. Magandang umaga po. Mabilis lang po ito. No? Kanina po sa briefing ng NDRRMC, nag-utos po ang Pangulo natin na tuloy-tuloy lang po yung ating mga ginagawang intervention sa mga area na tinamaan talaga nitong bagyo from Northern Luzon, kasama na ang Cordillera, hanggang sa Southern Luzon, lalo na sa Cavite. No? So tuloy-tuloy po tayo, yung mga tao natin on the ground, tuloy-tuloy sa ginagawa nating declogging ng mga waterways, pati na rin yung mga drainages natin. At the same time, sinisigurado lang natin na yung mga pumping stations natin, lalo na sa Metro Manila, umaandar. At kung merong mga pumalya o magkaroon ng problema, kagaya nung nangyari sa may tumana sa Marikina nung Sabado ng gabi, immediately nakadeploy po ang MMDA, pati na rin ang DPWH ng mga mobile pumping stations para siguruhin na mahigop ang tubig na nasa mga kalye para palabas sa mga waterways natin. So, tuloy-tuloy lang po tayo ngayon, mag-iikot pa rin tayo kasama ng mga iba't ibang kawani ng DPWH para masigurado na tuloy-tuloy nang bumaba ang mga tubig baha sa maraming lugar from north to southern Luzon. Siguro mag-report lang ng konti on the wala na to, no? Sorry, pasensya na po. May presentation Okay, yata okay. si... No, very quick lang. So, nasabi nga, na-report kanina, alam nyo naman, simula nitong late last year hanggang ngayon, marami tayong mga sinimulan na mga intervention sa iba't ibang areas sa Metro Manila at sa iba pang mga lugar, kasama na yung Oplan Kontrabaha na ginonch ng ating Pangulo. And dahan-dahan nakikita natin yung mga magagandang resulta nito. No? Pero sabi nga ng Pangulo kanina, hindi nagtatapos dito to. No? Tuloy-tuloy yung interventions natin at kailangan talaga maisaayos na yung taon at dekadang ng mga hindi maayos na pagsasagawa ng mga flood mitigation interventions. No? So, 5 bagay lang ang paulit-ulit natin ginagawa sa lahat ng lugar. Number 1, yung dredging natin at cleaning ng waterways. Number 2, kagaya ng ginawa natin sa G. Araneta, yung pagpapalaki natin ng mga drainage pipes, dinodoble, tinitriple natin yan at makabago ng mga pipes ang ginagamit natin, yung tinatawag nga nilang HDPE, kung saan tatagal at mas mabilis ang agos ng tubig, kagaya nitong sa G. Araneta, no, nakikita natin na kapansin-pansin yung hindi masyadong pagtaas ng tubig at yung mabilis na paghupa ng tubig. No, ikatlo, yung ating mga ito din, no, sa Santa Isabel sa may Taft Avenue. Ikatlo, yung ating mga pumping stations. Alam naman natin, matagal nang rinireklamo, lalo na ng mga mayors natin sa Metro Manila, yung maraming mga pumping station na hindi gumagana. Pero ngayon, as much as possible, pinapagana natin lahat. At kung merong mga hindi gumagana o pumapalya,
naglalagay tayo ng mga mobile pumps kagaya ng ginawa natin sa Marikina at sa Las Piñas nitong weekend. And finally, no, yung paglilinis natin at tuloy-tuloy na paglilinis natin ng basura, no, na nakikipagtulungan tayo sa MMDA at sa ating mga mayors na linisin yung basura. Yun talaga, kung magagawa lang natin yun paulit-ulit sa lahat ng lugar, tingin ko makakakita talaga tayo ng mga improvements sa iba pang mga lugar. So, tuloy-tuloy lang tayo. And ngayon, napapasok na ang 2027 budget na isusumite. Magkakaroon na tayo ng mga flood management at flood mitigation projects sa 2027 budget. At nakafocus tayo dito sa mga iba't ibang interventions na ito. So, yun lang muna and magbibigyan na lang kami ng mga reports pa in the coming days. Thank you. Next presentation, Secretary Rex Gatchalian. Yeah, mabilis lang, nabasadahan na rin to. Can we move on to the first slide? Well, next slide. So as mentioned, ito yung mga top line data natin. We have around 2,070 barangays affected. Total numbers of affected families nationwide is at around 384,527. Ang open na evacuation center as of 6 a.m. this morning is at around 624, of which ang laman niyan nasa loob ng evacuation center, 16,135 families. We have around 11,363 families outside evacuation centers. Partial na data on damaged homes. We have 367 damaged houses. 27 of them are totally damaged. 340 are partially damaged. Now, the next slide will show you yung nabanggit na ni Yusek Claire. To date, we've released 54,370 family food packs. We expect that number to go up kasi right now we're processing more requests from local government units who are asking for augmentation. Family food packs, ready-to-eat family food packs stands at around 2,722. And then we've already processed around close to 1 million pesos worth of financial assistance, lalong-lalo na dun sa mga namatayan because of landslides up north in Cordillera. The total cost of humanitarian assistance stands at 39.375. The next slide will show you the preparedness of the country. Lagi kasing tinatanong kung handa pa ba tayo. Right now, the national stockpile of family food packs spread across 1,000 warehouses stands at 4.980,095 family food packs nationwide. Kahapon, before the storm hit, was around 5.1 million. So we're ready. This is the largest stockpile the country has since we started doing this system. If you can check last year, hindi ganyan kalaki yan. We keep on growing it. Alinsunod na rin sa utos ng ating Pangulo to make sure that we've pre-positioned before typhoon, earthquakes, volcano, or any type of disaster happens. Total number of non-food items, 245,474. Yan na naka-standby nationwide. So that ends my presentation. Question and answer muna tayo para kala Secretary Dizon and Secretary Gatchalian. So unang tanong mula kay Samuel Madinilla, Business Mirror. Good morning. For Secretary Dizon lang po. I-follow up lang po namin kung ilan na po ang contractors na recognized ng DPWH at saka kung nagkaroon po ba ng changes sa pag-vet ng contractors since nag-start po yung campaign against flood control project anomalies last year po. Sorry, ilang contractors ang recognized na po ng DPWH? Recognized. Hindi ko naintindihan yung tanong. But anyway, bottom line is, if you are a contractor na may kaso, like the SunWest, etc., the Diskaya Group, o wala kang lisensya, blacklisted ka na. Hindi ka na makakapag-participate. For all other contractors, as long as legitimate ka, kumpleto ka ng papeles, pwede ka mag-participate. So, let's just be clear about that. Now, for the contractors that are currently being investigated, lahat po yan ay nasa Office of the Ombudsman na sinabmit na yan ng both ng DPWH at dati ng ICI, and hintayin natin yung magiging aksyon ng Ombudsman on future cases that will be ultimately filed in court.
So yun, no? So yun ang sitwasyon natin ngayon. As far as vetting, sinisigurado natin that yung ating mga procurement processes are totally transparent. Lalo na ngayon na open na yan sa transparency portal ng DPWH for everyone, to including the media, to participate in. I-follow up ko lang po. So ilan po yung contractors na pwedeng mag-enter sa contract with DPWH po? Ilan? Apo. Marami yan. I cannot give you a number. No? I cannot give you a number. All legitimate contractors, lahat ng may lisensya, lahat ng basta hindi blacklisted, basta walang kaso, pwedeng mag-participate. So, I will try to get you a number, but marami-rami yan. No? Follow-up na lang po. Kahapon po nag-issue ng statement si Sec Salceda. Na-mention po niya na nagkaroon ng tightening ng bank credit for legitimate contractors. Ano po kaya yung naging cause kung bakit nagkaroon ng tightening ng bank credit sa mga legitimate contractors po? I think there's a tightening simply because nag-tighten din tayo sa pagbabayad sa mga kontratista. Lalo na yung mga hindi tayo sigurado kung tapos yung proyekto. Unlike before na alam na naman natin yung nangyari, kahit na hindi tapos yung proyekto, kahit na hindi maayos, binabayaran. So, I think that is the primary reason for that. But we will not sacrifice ensuring that projects are properly implemented before we make payment. So that is just my suspicion, but I don't know what the actual reason for the. You'll have to ask the banks what the reasons are for that. Last na lang po. May mga proposal po na na-mention si Sec Salceda po doon sa statement niya kahapon para raw po ma-provide ng parang financing yung mga contractors para hindi na raw po sila magkaroon ng problema sa pag-implement ng mga infrastructure projects. In-approve po kaya ni President Marcos yung mga proposals niya? Hindi ko alam. You will have to ask Secretary Salceda. Thank you. Sunod na tanong mula kay Harley Balbuena, IBC 13. Hi, Sec Vince. Sec, you reported to us earlier yung ilang streets po sa Metro Manila na dati ay lubang binaba pero ngayon po ay mas mabilis na yung paghupa ng baha. How about, sir, sa provinces natin or countryside? May mga ganito rin bang developments? Like yung Maharlika Highway natin na kaka-undergo lang ng rehabilitation? Doon sa mga areas na inaayos na natin, merong mga improvements. Pero syempre, technically, kakaumpisa pa lang natin dito eh. No? I mean, we started maybe 6-7 months ago dito sa mga interventions natin. Pero doon sa mga inayos natin, nakakakita na tayo ng improvement, which I think is just a testament to what the President wants to happen. Na kailangan ayusin na yung pag-implement ng mga project once and for all. Pero nag-uumpisa pa lang tayo eh. So, importante nga kailangan tuloy-tuloy tayo, huwag tayong titigil. May timeline kaya tayo, sir, sorry. Alam kong madami po yung projects natin, pero may timeline kaya tayo. Masasabi natin na hindi na ganong kalala yung maranasan all over the country. Magsabi ng ganyan. No? Hindi yan madaling sabihin kung kailan natin masosolve yung baha sa buong Pilipinas. No? We will have to go project per project, LGU per LGU, province per province. That is what we have to do. And there is no overnight solution here. Dekada na itong problemang to na hindi maayos yung paggagawa ng mga proyektong to. So, this will take time. Pero kailangan nga tuloy-tuloy at consistent tayo. Thank you. Sunod na tanong mula kay Jervis Manahan, ABS-CBN. Sec, magtatanong lang po kami ng update kung may assessment na doon sa Forbes Park Wall na gumuho at nag-cause ng traffic sa EDSA. Clearly, hindi maayos yung paggagawa ng perimeter wall ng North Forbes Park. Ngayon, ang kailangan nating malaman, since matagal na yan, tingin ko medyo dekada na rin yung binibilang ng mga pader na yan, we have to find out muna, sino ba ang gumawa? Sino ba ang nagpagawa nito? No? So, that's the first step. No, in fact, nagpapatulong na rin tayo sa MMDA kasi matagal na rin nilang pino-point out ito. No? Pero kailangan malaman natin sinong gumawa and then we will exact accountability kasi hindi biro yung nangyari nung gabi ng ng Webes. No? Umaga ng
umaga ng Webes, no? Na buti na lang walang naglalakad doon, kung hindi may disgrasyang mangyayari doon. So and number two, we have to decide kung anong gagawin na doon. Gigibain na ba 'yon ng safely? So makikipag-coordinate tayo sa LGU at sa MMDA kung anong gagawin natin doon. Pero definitely kailangan ayusin na 'yon. Yung remaining segments daw po kasi parang hindi na rin masyadong safe. So wala It po. looks like nung nandun kami ni General Torre nung Saturday night, talagang medyo may problema na. So, in fact, nagpapalagay na kami ng doon nagpatulong na kami sa MNDA para maglagay na ng barrier doon para wag nang daanan ng mga tao kasi delikado. Thank you, sir. Thank you. Okay, sunod na tanong mula kay Ivy Reyes, Billionaire News. Hi, Sec Vince. Kamusta na po yung flood control projects sa Bulacan, especially yung mga natenga na either ghost or substandard? Naituloy na po ba or itutuloy anytime? Yung sa Kalumpit, tinutuloy na natin. Yung sa ibang parte, like Hagono, hindi pa. Kasi nga, undergoing investigation and kasama to sa mga kasong fina-file sa Ombudsman. So, pupunta ako ng Bulacan in the next few days para i-check yung sa Kalumpit. Meron tayong 3 ongoing doon na sinasara natin sa Barangays Bulusan, Frances at Quezon. No? So, i-check natin yun. No? Sunod na tanong mula kay Mads Moratillo, Net 25. Hi, sir. Sir, sa Cavite, nung kasagsagan ng habagat, maraming lugar yung binaha. Like yung part ng Kawit, Imus, Bacoor. Matagal na po, dekada ng problema yon. May initiative na po ba yung DPWH to help para matapos na yung problema ng mga taga Cavite? Right now, mag-uumpisa pa lang tayo ng mga interventions natin sa Cavite. Ang Kawit, Noveleta, Bacoor, yan talaga ang catch basin na pinupuntahan ng daloy ng tubig mula sa mga bundok ng Cavite. No? So, kailangan talaga makapag-intervene na tayo dyan. Pero sa ngayon, kailangan mag-uumpisa pa lang tayo. No? Matagal na talagang problema yan. So, sir, may talks na ba with the LGU? Meron na. No, meron na. Kanina kakausap ko lang si Secretary John Vic na matagal ng gobernador dyan. Talagang kailangan nating pigilan ng pagbaba ng tubig o kontrolin ng pagbaba ng tubig galing sa bundok. No, galing sa mga bundok sa Ternate, galing sa mga bundok hanggang sa Tagaytay, no. So kasi diyan talaga lahat ng bagsak ng tubig. Tapos ang problema, coastal pa 'yan. So both tubig galing sa bundok, tubig galing sa dagat ang kailangan kontrolin natin diyan. So hindi madali ang solusyon talaga diyan. Possible ba, sir, next year makakasama siya? Hindi. Meron na tayong mga intervention na sisimulan for 2027, pero kailangan talaga masimulan na yung interventions natin sa bundok pa lang mismo. Kasi mahirap pagka bumagsak na yung tubig, too late na. Kailangan sa bundok pa lang nasasagunan natin. Thank you, sir. Thank you. Kay Sir Rex naman po. Hi, sir. Sir, kamusta na po yung initiative ng DSWD? I know na marami na tayong napamahagi na food packs and iba pang tulong. Meron po ba tayong mga challenges na kinakaharap sa pamamahagi natin ng tulong? Well, wala namang perfectong distribution, pero we try to come close to it. We have to remember, ang last mile o yung huling pag-distribute sa LGU yan. Sa local government code, ang disaster response is really the LGUs. Sila nasa harap. Kami, we stand to augment. So kami, as far as every single request that's properly vetted by the department, we are supplying all the LGUs. There's no reason na hindi namin ma-supply. As we showed you, napakalaki ng national stockpile natin for any type of disaster. May particular na region or lugar po ba tayo na talagang tinututukan na mas kailangan ng tulong? We cannot say may special na region. Lahat sila special sa mata namin. Kaya nga yung mga field offices, regional offices namin, lahat yan, they take every single request with utmost urgency. Opo. Sir, ang DSWD ba nagbibigay ng tulong sa mga nasiraan ng bahay? Yes, yun yung pinakita ko kanina. So, when we talk about nasiraan bahay kasi we use the cash relief assistance portion ng AIX. Remember, ang assistance to individuals in crisis situation, pag sabi ng social worker, may crisis tong pinagdadaanan, you'll qualify for that fund. Kasi yung pagkasira ng bahay sa mata namin, lahat yan, crisis yan. But of course, yung halaga na ibinibigay namin, may augmentation pang nanggagaling sa Department of Housing. Nag-uusap kami lagi ni Secretary Aliling tungkol dyan. So pinagsasabay namin. Sir, saan yung coordination, yung mga hihingi po ng tulong? Sa amin,
hindi na nga kailangan lumapit sa amin. Ang ginagawa namin, pinupuntahan namin yung mga local social welfare offices, yung mga LSWDO kung tawagin, Local Social Welfare and Development Office. Sila kasi may talaan The source data galing sa kanila. So alam natin ang mga constituent mas malapit sa kanila mga munisipyo at city hall, doon nagpapalista, doon nagpapatala, and then sabay na nagve-vet yung kanilang social worker at social worker namin kung totoo ba tong report na to at kung ano yung severity ng problema. Sir, since siya 5,000 din po. No, nag-iiba yan. May 5, maximum of 10 for cash. And then, pagka, di ba, remind ko rin kayo, wala naman ngayon. Pag nag-declare ng state of calamity, we use a different modality, yung emergency cash transfer na mas malaki yung halaga na nakukuha. It really depends on the assessment of the social worker. Thank you, sir. Okay, sunod na tanong mula kay Ivan Mayrina, GMA News. Sec Vince, following what you yourself saw with your inspections this weekend, and you saw the quality or lack thereof of some government infrastructure projects, is government going to do an audit kung alin yung mga nag-work, alin yung mga palpak? And the second part of that question is, are we going to hold local government officials accountable? Una, yung audit tuloy-tuloy naman yan. Yung pag-assess natin tuloy-tuloy. Pero kailangan sabayan din natin ng mga pagsasaayos. I think that is the most critical. Kasi kung hindi, every time na umulan at bumagyo, nandito tayo. So we have to really correct what has been. Kung may makita tayong kamalian, kakulangan, kailangan ayusin natin, kailangan i-correct natin. Ngayon, yung accountability ng local government units, again, that needs to be left up to our law enforcement agencies. To me, ang nakita ko lang is kapag ang local government tsaka ang national government nagtutulungan, nag-uusap, nagko-coordinate, maayos yung nangyayari. Makikita natin yan ngayon, halimbawa sa Navotas, kapansin-pansin na halos hindi nagbaha sa Navotas ngayon despite the heavy rains. And yet in previous years, Navotas ang talagang binaba kasi hindi lang yung ulan yan, yung tubig dagat na pumapasok sa loob ng Navotas. Pero dahil sa pagtutulungan namin ni Mayor John Ray at ni Kong Toby Chanco these past few months, na sara natin yung mga gaps, na pagana natin yung mga floodgates tsaka yung mga pumping stations, kita kagad ng mga taga-Navotas ang epekto nun. So, importante lang yun. So, yung accountability, we will have to leave that up to the ombudsman. Sir, may patanong lang po sa kasama ko. May matagal ng push to build the spillway ng Laguna de Bay to Manila Bay. Bakit daw po hindi pa ito nasisimulan? Or what's getting in the way of that? Alam ko, dinidiscuss pa yan with the affected municipalities and LGUs. Kasi yan, mahaba ang dadaanan yan from Laguan. I think dadaan yan ng Muntinlupa, Parañaque, some parts of Cavite, dire-diretso na yan papuntang Manila Bay. So, I think that is the issue there. There's some question from local government units. But this is something that's important, but this is something that we will need the cooperation of the local government units. Sunod na tanong mula kay Clizel Pardilla, PTV. Good morning po, Secretary Dizon. Secretary, Senator Lacson claimed that his team identified allegedly 32 anomalous flood control projects in Taguig City. Nakita niyo na po ba ito at instead nga po na flood control ay reclamation yung... Nagko-coordinate yung DPWH sa opisina ni Senator Lacson on all these projects. We are providing the documentation and reports on these projects. So siguro, since sinabi na naman ni Senator Lacson, sinabmit na niya to sa ombudsman o magsasubmit siya sa ombudsman, siguro, hintayin na lang natin yan. Sunod na tanong mula kay Ann Soberano, Bombo Radio. Sec Vince, good afternoon, Ann po. Sec, nabanggit nyo kanina kasi may budget na po for 2027 ang flood mitigation and flood control projects. Magkano po yung proposed budget ng DPWH sa mga projects na ito? Hindi ko muna sasabihin kasi hindi ko pa nakikita yung final na isasubmit ng DBM. Nag-submit na kami sa DBM pero syempre ito'y vinevet pa. Hintayin na lang siguro natin kapag na-submit na ng DBM sa Kongreso yung full budget briefing na. Ano po yung mga priorities dito, Sec? Ang priorities dito yung implementation ng mga master plans sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Yun ang number one priority. And priority din dito yung pagsasaayos ng mga nasira nitong mga nakaraang taon. So, and kasama na rin dyan yung mga improvements sa mga urban centers tulad ng NCR, Cavite, Laguna,
Bulacan, Cebu, and other urban centers sa buong Pilipinas. Okay. Rafi Ayeng, Daily Tribune. Hi, sir. Good morning. Sir, sa Taft Avenue, tsaka dun sa Espanya, na lagi na lang binaba, although ngayon mabilis na nga mag-subside, are there projects na nakalaan for Yes. So for Taft Avenue, alam niyo naman, naayos na natin yung isang segment doon sa harap ng Santa Isabel College, no? Malapit sa Faura. For next year, nag-submit kami ng proposal for I think a 1.5 billion peso drainage rehabilitation for the entire Taft Avenue. Sa Espanya naman, meron tayong gagawing tapat na cross drain starting September, October this year. Nakakuha tayo ng pondo for savings na matagal na rin kailangan sa Espanya. Pero meron din tayong pinropose for 2027. So hopefully, by the next rainy season, makakita tayo ng further improvements lalo na sa Taft at sa Espanya. Sir, and with all the floodings happening ngayon, do you consider this as the effect still of the failed flood control project last year, or are we really facing a totally different climate now? I think it's all of the above yan. No? Itong pinresent sa amin kanina ng Pag-asa na yung isang buwang buhos ng ulan, wala pang isang linggo yung binuhos itong nakaraang linggo. So mabigat talaga, no? Nag-iiba na talaga yung klima. But at the same time, marami tayong kailangan ayusin ng mga flood mitigation infrastructure na hindi maayos ang pagkagawa at hindi tama ang pagkagawa. So lahat na yan, kasama na yan. Okay. Sunod na tanong mula kay Lep Narciso, DZRH. Good morning, Sec Vince. Yung pong mga bagong pothole sa EDSA na sumailalim sa rehabilitation under your watch na po. I understand, nag-utos na po kayo ng agarang repair. Pero ang tanong kasi ng ating mga kababayan, hindi ba binabantayan ng MMDA habang ginagawa para hindi na mangyayari ito na... Di MMDA yun eh. Alam mo, yung problema dun sa unang-una, nakita nyo naman, inis na inis ako nung nakita ko mismo, nung pumunta ako doon. Pero ang damaged area doon sa catch basin between Estrella and Buendia, doon kasi ang bagsak ng lahat ng tubig mula Guadalupe pababa. Makikita nyo naman, doon talaga ang bagsak. So ang problema lang doon, yung mga barrier ng busway. Kaya pinapunta ko din ng DOTR doon. Hinaharang yung pag-drain ng tubig mula sa busway papunta sa drainage natin sa kabilang side. So kung mapapansin nyo yung area na yon, yung area na nakakalabas ang tubig, walang sira. Pero yung area doon sa busway na yung tubig na iiwan dahil nakaharang yung mga barrier ng busway, doon na nagka-problema. Dahil na rin dito sa matagal na. So, kasama ko ang MMDA, kasama akong DOTR nung binisita ko nung Sabado ng gabi. At napagkasunduan na kailangan talaga buksan yung mga barrier na yon para yung tubig magde-drain. Kasi ang number one na kalaban ng asfalto, tubig. Kapag ang tubig naiwan kahit na ilang oras lang yan, ito araw ang binilang, talagang masisira yon. So, aayusin yan sa tulong ng MMDA at DOTR para ma-address na yung problemang yan. So, walang kinalaman yung MMDA doon. It's really the DOTR barriers. I mean the DPWH po. Kagaya niyan, aayusin ngayon. So, dati po ba hindi na-identify agad na yun yung kailangan gawin para hindi na sana nangyari mga potholes at Hindi, hindi natin alam na hindi magde-drain yung tubig eh. No? Hindi talaga nag-drain eh. Hindi nahaharang yung mga butas ng mga barrier. So yun talaga yung naging problema. So that needs to be fixed and assessed. Okay, wala na pong tanong para kay Secretary Dizon at Secretary Gatchalian. Thank you so much. Thank you. Trabaho muna kami. Thank you. We now give the floor to Assistant Secretary Lawrence Mina from the Office of Civil Defense. Thank you, ma'am. And isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Let me go straight to the effects of these weather disturbances. Enhanced southwest monsoon, tropical cyclone Luis, and Maymay. Well, as of the current update, we just received this as of 10 a.m. today. So it's an adjustment from what we presented a while ago. So as of this current update, let me just see through my figures. 384,520 families or 1,310,000
individuals were affected. Of these, 130 families, or 58,650 persons or individuals were served inside 624 evacuation centers, while there are 11,360 families or 39,290 individuals are being served outside ISIS. These are in regions NCR 1, 2, CAR, 3, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, and Region 9. Further, there are 367 houses. From among these damaged houses, from among these, 27 are totally damaged, and there are 340 partially damaged. These are in Region 1, CAR, 3, Calabarzon, and Mimaropa, and Region 6. There are 12 dead, 8 missing, and 11 injured persons were reported in Region 1, CAR, and Calabarzon. Ongoing validation still. Now, just recently, just received a report coming from OCD CAR that there is an ongoing distribution of food and non-food items amounting to 1.67 million pesos. And also, SAR operations or search and rescue operations is ongoing, participated in by, of course, the AFP, PNP, BFP, and the DPWH. This is in two cases, one in Atok, Benguet, and the other one is in Kisad, Sorong, Baguio City. So for our actions taken, we have 42.87 million pesos worth of assistance was already provided by OCD, DSWD, LGUs, and other partners to affected families in Region NCR 1, 2, 3, CAR, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, and Region 9. Now, as of this time, of course, our regional offices nationwide and concerned agencies ay pinagpapatuloy nila ang kanilang pagmomonitor sa kanilang respective AORs. Of course, we have our on standby yung rescue assets natin for possible augmentation and response operations. Thank you. Okay. Next presentation po from Pag-asa, Administrator Nathaniel Servando. Magandang araw sa ating lahat. Ang aming ahensya, ang DOST Pag-asa, ay patuloy na nag-monitor closely sa ating kalagayan ng panahon. The past week, nakakaranas tayo ng malakas na mga pag-ulan. Dulot ito ng Bagyong Loes at Maymay at pinag-ibayong habagat. Maging ang Bagyong Dolphin na kahit na malayo, nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay naka-influensya upang masustain ang mga pag-ulan na hanggang sa araw na ito. Base sa aming forecast, inaasahan natin ang mga pag-ulan dahil sa habagat sa araw na ito na makakaranas ang malawak, no? Maraming lalawigan, particularly na sa may kanlurang bahagi ng Luzon, no? Kasama na ang Metro Manila. But we expect na starting tomorrow, ang mga pag-ulan at mga lugar na mapiktuhan ng mga malalakas na pag-ulan ay mabawasan at gradually mag-i-improve na, no, ang ating weather starting tomorrow until Wednesday. Base sa aming datos, ang of course kanlurang bahagi ng ating bansa, particularly ang Luzon, ay naka-receive ng heavy rainfall. Na-mention kanina po ang lugar na nakakaranas ng pinakamataas na rainfall. Ito po yung Baguio City, no? Pinakahuling ulat, no? From August 1 to August 9, ang recorded rainfall ay umabot ng 1,413 compared sa normal na rainfall for August na 963.
So halos isa't kalahating buwan ulan ang binuhos sa 9 na araw lamang. Kasunod, ang Zambales at Pangasinan ay halos nakapagtala ng isang buwang ding ulan. No? Sa Iba Zambales station namin, nakapagtala tayo ng 957 millimeters of rain from August 1 to 9 compared to the normal rainfall lang ng 929 for the station. So almost 103%, almost isang buwan ang binuhos sa 9 days lang. Maging dito sa Metro Manila, sa Science Garden in Quezon City, ang recorded rainfall ay umabot ng 501.6 millimeters of rain compared to the normal na 568. So almost 90%, nearly isang buwan ding ulan ang binuhos dito sa Quezon City in Metro Manila. So ang DOST Pag-asa ay patuloy na mag-monitor at pinapayuhan natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga affected areas, na maging vigilant at if possible, no, mag-rely sa mga official advisories na binibigay ng ating pamahalaan at mga ahensya, no? Hindi lamang ang Pag-asa but of course like ang Office of Civil Defense. Magandang umaga po. Next to present po, MMDA Chairman Don Artes. Magandang umaga po. Nabanggit po ng Pag-asa yung volume ng rain na dumating sa Metro Manila. Pero despite that, masasabi ko po na maraming areas na dati traditionally binabaha ng malalim, tulad ng Kamanaba, ay hindi masyadong naka-experience ng malalang pagbaha. Ganon din po yung mga pangunahing lansangan sa Metro Manila, except for some, ay passable naman po. Ito po siguro ay sa kadahilanan ng mga interventions na ginawa ng pamahalaan, particularly yung Oplan kontrabaha, kung saan patuloy po tayong nag-dredge ng mga waterways, lumaki po yung carrying capacity niya at bumilis po yung daloy ng tubig. At yan po ay patuloy po nating ginagawa. Maraming lansangan na dati po, konting ulan ay malalim at hindi passable tulad ng Espanya, yung ating pong Shaw Underpass, yung Aurora at Pitwasan Underpass, ay passable po despite the heavy rains. Ang tinamaan lamang po ng talaga mabigat ay yung some portions of Parañaque City. Ang dahilan po nito ay yung pong dinadaluyan ng tubig, yung mga creeks at yung major river po dyan ay napuno na po, overwhelmed na po siya. Dahil na rin po siguro yung aming Tripa de Galina pumping station na inimprove po at nilakihan, dyan din po dumadaloy. So, hindi po makalabas kaagad yung tubig na naiipon sa low-lying areas. Nag-usap na po kami ni Secretary Dizon. Ang long-term solution po dyan ay maglagay po ng floodgates at pumping station doon po sa dalawang area, La Huerta and yun pong isang major river dyan. Pero in the meantime, nagde-deploy na rin po kami ng mga mobile pumps. Ang MMDA po ay recently nag-acquire ng 11 mobile pumps na kaya pong bumomba ng 1.5 cubic meter per second na tubig. Yan po ay equivalent ng isang Olympic-sized swimming pool in 30 minutes. So, kaya niya pong magbomba ng gano'n. In fact, kagabi po, nag-deploy po kami ng 2 sa Marikina City. At ngayon pong umaga ay nag-deploy din po kami ng isa sa Manila para po makatulong yung mawala yung tubig along Taft Avenue. At ganoon din po sa Magallanes, maglalagay din po kami ng isa para po hindi po tumaas yung tubig kasi umaabot po hanggang bewang yung tubig doon pag umuulan. So, yun lamang po para po sa MMDA. Okay, unang tanong mula kay Maricel Alili, TV5.
Good morning. Asek Mina, magandang umaga po. Clarification lang po dun sa nabanggit ninyo na 12 casualties. Ito po ay habagat lamang o Luis may habagat? Ma'am, it's a combined result of what we gathered. Initially, we have started from yung time ni dumaan si Tropical Cyclone Luis and then that of, kasi sa east side yan, ano, ini-enhance niya pa rin yung kagaya nga sabi ng ating pag-asa and then that of Maymay. Mayroon po tayong original na 8. However, just this morning and I'm still getting yung validation nito and saan yung lugar. It was just given to me. May naidagdag na 3. Or, yeah. 4 po. And ano po yung naging cause of death nila, yung karamihan sa kanila? Well, ma'am, sa report namin, isa is yung landslide nga po, no? Landslide, yung mga rain-induced landslide. And then, naisama rin yung rock slide na mga nangyari. May fallen trees, meron din electrocution. Yun po, yung mga naging cause and drowning po. Do we know kung saan po yung karamihan na nangyari? Yes, ma'am. We have a record dito. 2 in Benguet, 3 in Rizal, 3 in Batangas. Meron din tayo mga missing. Then yung 4 nga po, I am yet to get yung exact details ng ni-report na to sa amin ngayon. Okay, salamat po. Sunod na tanong mula kay Allen Limos, The Manila Times. Hello po. The question is for Sir Servando po. How much longer is the enhanced southwest monsoon or habagat expected to bring heavy rainfall po over Luzon given the dissipation po of the tropical cyclones? Yes, we expect na may mga pag-ulan pa hanggang Wednesday but ito ay concentrated na lang sa lalawigan ng Zambales, Bataan, maging Occidental Mindoro. But in terms of intensity, reduced na siya. About 50 to 100 millimeters of rain na lang. Okay, so the tanong mula kay Ivan Mayrina, GMA7. Kay Chairman Artester, pwede po kami humingi ng status ng mga flood control facilities ng MMDA? Which worked at alin po yung pumalya? Well, una po, linawin ko, yung pong 73 pumping stations po na under po ng MMDA ay lahat po yan gumagana. Yung pong, kung ang tinutukoy nyo na hindi gumana ay yung pong sa Marikina, yung 2, yan po ay hindi pa po nata-turn over even sa DPWH or sa MMDA. Kaya nga po siguro nananawagan si Congressman Miro kahapon tsaka si Mayor Maan na tapusin na po sana ng contractor. According to reports po, napagana na po siya kaso nag-breakdown po yata. Kanina pong umaga, nakipag-coordinate po ako doon sa contractor at kay Sec Vince Dizon. Nagpadala na po ako ng technical team to assess kung ano po ang nagiging problema para po agaran na ma-actionan or matapos at mapagana yung 20 pumping stations na yan. In the meantime, I can send you po yung videos na nagpadala po kami ng 2 mobile pumps po doon na sa kasalukuyan, yun muna yung nagbibigay po ng relief para po wag tumaas yung tubig or eventually mawala po. Chairman, naipaliwanag nyo na yung nangyari sa Parañaque. Ano naman ho kaya ang nangyari sa Las Piñas na isa ho sa mga medyo matindi yung dinana sa baha ito nakarang araw? Ganon din po. Isa po halos ang dinadaluyan niya ng tubig. At ako po ay gumawa na rin ng representation kay Sec Vince Dizon at nag-usap din po kami. May 14 po kasi na booster pumps dyan na hindi naman po gumagana. So, ang naging usapan po namin, i-assess po ng DPWH itong mga booster pumps na ito. Kung kaya pang paganahin or masaserve yung purpose, pagaganahin daw po niya. Pero kung hindi po ay gigibain na po ito. Isa rin pong factor dyan per our report po nung aming mga tauhan ay yung ginawa pong kalsada. Medyo lumiit daw po yung river po. Dawa po nung kalsada na
ginawa po along the banks noong particular river na yon. Kaya po medyo bumabagal po yung daloy ng tubig at pag nasamahan po ng high tide, hindi po talaga kaagad makalabas. Yun po, kasama po na masaserve yan noong isang pinopropose po namin na gate at pumping station po. Last na po, may nabanggit po si Administrator Servando kanina sa amount ng rainfall. For example, sa Science Garden, 501 millimeters in 9 days. Konting-konti na lang, pang isang buwan na sa 568 mm. Tama po, Administrator, no? For the comparable amount of rain, Chairman, would you say overall we did better in the last over the weekend kumpara sa mga nakaraang mga pagbagyo, paghabagat? Yes po, malaki pong improvement. Kung titingnan nyo nga po yung volume ng ulan na bumagsak sa Metro Manila, kasama pa po dyan yung pong galing upstream, hindi pa po nabanggit, yung pong nanggagaling sa may Marikina watershed. Siyempre po pag bumaba po yan, nakaka-apekto rin po yan sa atin. Considering yung fact na marami sa ating mga karsada na dati po ay lubog at hindi nadadaanan ay hanggang gutter deep lang. At yung Kamanaba area halos hindi po binaha. Kanina sinasabi nga po ni Sec Rex, doon po siya galing sa Valenzuela at wala pong reported na major na baha. If ever po, hanggang gutter deep lang at napakabilis pong nawawala. Iyon po siguro ay epekto noong ating malawakang Oplan kontrabaha kung saan nagkukay po tayo by administration ng mga waterways. Napakarami na po nating tonel-toneladang basura. Napalalim na po natin ng 2 to 3 meters ang mga major creeks and waterways na talaga naman pong nagpabilis ng daloy ng tubig para po mailabas po natin siya at hindi po maipon sa karsada. Sorry. Can you share with us the reaction of the President when you reported this to him this morning? Well, natuwa po siya pero at the same time, pinag-utos niya po na paigtingin pa yung mga ginagawang interventions na yan para po nga mas maging effective. Dahil po sa dami po ng waterways dito, hindi pa po siguro kami nakakakalahati simula nang nagsimula kami last year. Ang kagandahan lang po, binigyan po tayo ng dole ng mga tupad. 10,000 po yan yung ibinigay po na sinusupervise po ng MMDA. Kung nag-follow po kayo ng aming social media pages, makikita nyo po yan na araw-araw po dinideploy namin yan sa mga critical areas na naglilinis po ng drainage. Maglaking tulong po ito dahil na preemptively nalinis po namin yung mga drainage na lagi pong nababarahan. At katulong din po natin sila kahit nung kasagsagan ng ulan na pag meron po mga areas na namomonitor kami na tumataas yung tubig, alam na namin na nagkakaroon ng bara ng basura, meron po kaming tinatawag na strike force manananggal ng basura. So talagang lumulusong po ito sa tubig kasama po ang Dolly Tupad at nagdidiklag po ng mga drainage natin na malaki rin po yung naitulong sa bilis na paghupa ng baha. Dagdag ko lang, meron ba ako sound? Dagdag ko lang din. Kasi napag-usapan na sa ilang buwan pa lamang na nagkaroon ng concentration para dito sa Oplan kontrabaha sa ilalim na po na pamumuno ni Secretary Vince Dizon. Natuwa yung Pangulo dahil sa konting panahon na ito ay pinagtuunan ng pansin ay nakita po niya at nai-report nga po ni Sec Vince ang mga pagbabago lalong-lalo na dito sa Metro Manila tulad ng E. Rodriguez, G. Araneta Avenue, Espanya, Navotas, and Valenzuela. Yung madalas na i-report noon, hindi siya na-i-report ngayon. So, pero still, may mga lugar pa rin na kailangan pa. Katulad sinabi nga ni Sec Vince, ay inuunti-unti. Kumbaga, ito ay
location, lugar sa lugar. So patuloy pa rin po yung yung Oplan kontra baha. Yun po. Sorry. Ma'am, since nabanggit niyo na po yan, isunod ko na po itong tanong na ito. I was saving this for later. But with this latest episode of heavy rains and flooding, people are understandably angry. People want a name and a face to pin the blame for this misery. People want to hold officials accountable. People want answers. At wala ho silang ibang sisisihin dito kundi ang gobyerno, ang administrasyon ng pamahalaan. How do you respond to that? Unang-una po, alam naman natin na patuloy yung pag-iimbestiga. Yung mga records nga po, sabi po ng Senado, ay ibinigay na po nila sa Ombudsman para patuloy ang pag-iimbestiga rito. Sa ehekutibo po, alam po natin na lahat po na kailangan na maimbestigahan ay dapat na maimbestigahan. So nasa kamay na rin po ito ng Office of the Ombudsman, ng DOJ, at alam po nila ano ang kailangan gawin. Pero sabi nga natin, maraming dokumento na dapat na basahin, aralin, at ayaw nila ng mga kaso na napakababaw na madaling madismiss. So, hintayin po natin lahat ng pag-iimbestiga na ito. Sabi nga natin, uulitin ko po, sa loob lamang po ng wala pa 1 taon. Dahil nagkaroon talaga ng maigtingang pag-iimbestiga, sabihin natin mga September last year. Pero sa ngayon po, marami na po ang mga kaso na isampa. Marami na rin po mga warrants of arrest ang na-issue na hindi natin maihahalang tulad sa mga nakaraang administrasyon na hindi na-imbestigahan yung mga ganitong klase mga anomalya. Okay, sunod na tanong mula kay Lep Narciso DZRH. Chairman, yung sa basura po, ang usapan ng MMDA sa LGUs, may mga kanya-kanya naman po silang ordinansa, pero yung pa rin po kasi yung problema natin, kaya nililinis yung mga waterways. Paano po yung implementasyon ng kanilang mga ordinansa? Well, unang-una po, nagkasundo na po kami sa Metro Manila Council na i-increase yung penalty sa illegal na pagtatapon ng basura. Actually, kung titingnan nyo naman po, masinop naman po ang mga LGU sa paghahakot ng basura. Walang reported na mga nag-accumulate na basura sa karsada. Ang nagiging problema po namin ay yung kawalan ng disiplina ng ilan nating mga kababayan na diretso po nagtatapon sa waterways, sa drainage, sinisingit po yung mga basura na siya pong nagiging sanhi ng pagbabara at flash flood. Nasabi ko nga po kanina, meron po kaming regular na tagatanggal dahil alam na po namin minsan na pag umangat ang tubig sa isang particular na lugar ay dahil lamang po yan sa basura. Nakaagad namin tinatanggal. Mahirap po rin kasi na i-monitor talaga. Napakarami po nating waterways, malaki, maliit. Ang problema po natin, maraming bahay po na nakadikit dyan. Na kalimitan po, itinatapon lang basta sa likod bahay nila. In fact, may mga CCTVs po kami na nakaka-capture na yan at yan po ay pinapa-operate ni GM Torre, pinupupuntahan sa barangay para po ma-identify at ini-issuehan po namin ng citation ticket para po mapagmulta. So, yan naman po ay isang problema na tinututukan namin, pinagtutulungan namin kasama ang mga LGUs. It's just that napakahirap po talaga ng pagbabantay para po madisiplina yung ating mga kababayan. Kaya nga rin po din kami on our end, meron po kami mga programang inilunsad like yung grocery, palit sa basura, at saka yung pong Yes to Ayos natin kung saan ini-educate po natin yung community na instead na itapon lang nila yung basta-basta yung mga basura, pwede pa po siyang pakinabangan, ma-recycle, ma-reuse, at yung iba po ay pwede pa pong ibenta. So, sana po magkaroon ng mindset, ng pagbabago sa mindset ng ating mga kababayan at magkaroon ng sense of responsibility na ito pong problema sa basura, sa pagbabaha, hindi po kaya ng pamahalaan lamang. Kailangan po ng whole of nation approach, kaya kasama ang komunidad na tulungan kami para po hindi man mawala yung completely yung pagbaha, hindi po tumaas at madali pong mawala.
Sunod na tanong mula kay Rafi Ayong, Daily Tribune. Sir, tanong ko lang para sa side naman ng MMDA, yung 6 billion rehab project ng EDSA na nagkaroon nga ng mga potholes sa EDSA busway sa northbound Estrella. Ano po kaya ang nakikita niyong dahilan? Is it talaga the incessant rain or mali ang pagkakagawa na naman? Well, I'm not in a position to answer kung tama or mali. Kasi ang participation lamang namin dyan ay yung pong traffic management. As to the technology, yung proseso ng paggawa, it's strictly DPWH. And miski po nung in-inspect po siya, observant lang naman po kami dyan. At ang nagde-determine po talaga ay yung mga ininyero ng DPWH na nagsabi po na ulan talaga yung dahilan at yung pag-accumulate ng tubig gawa po noong barriers. So, ang amin po na pagkasunduan ay either tatanggalin or lalagyan ng gaps para wag po nga maipon yung tubig. Kasi although makikita nyo kasi may butas naman yung mga barriers sa ilalim eh. Kaso syempre nababarahan din po siya ng alikabok, ng mga bato na nagpabara din po para hindi makadalo yung tubig. Tsaka yung sinabi rin po ni Sec Vince na dapat po medyo nakaklibi siya papunta sa side dahil nandun po sa kabilang side yung drainage eh. Wala pong drainage kasi dito sa may side ng MRT. And at the same time, ito nga yung ayaw na ng Pangulo. Yung mga substandard na mga materials na ginagamit. So, sa tulong na rin po at sa utos ng Pangulo, hindi tayo sa tingin natin at hindi gagawin ng DPWH sa pamumuno ng Secretary Vince na magkaroon pa ng gitong klase mga proyekto na maku-question dahil sa mga substandard na mga materyales. Okay, last question mula kay Sam Medinilla, Business Mirror. For Chairman Artes po, i-clarify lang po namin kung ilan % na po kaya yung completion ng flood control master plan sa Metro Manila. Well, nagkaroon po, sa akin pong pagkakaalala, nagkaroon po ng pre-feasibility study yung pong DPWH regarding sa paggawa po ng Comprehensive Drainage Master Plan para po sa buong Kamaynilaan. Ang alam ko po, kasama po sa ni-request nilang mabudgetan yan for next year para nga po masimulan na. Kasi medyo ang kailangan po talagang gawin na master plan ay yung komprehensibo down to the barangay level na yun na po yung magiging Bible ng lahat, DPWH, MMDA, LGUs, na yun na po yung susundan para maiwasan po yung situation like meron pong isang LGU na nagpagawa ng malaking drainage only to find out na yung pagtutuluyan noong tubig galing doon sa drainage na yun ay mas maliit kaysa doon sa pinagawa nila. So, through the Drainage Master Plan, yan po ay maiiwasan. At hopefully, hindi ko lang po alam kung nakasama sa budget po ng DPWH for next year po. I-clarify ko lang po, sir. Iba pa po yun dun sa flood control master plan na na-mention po ng DPWH noong 2024 po. Na 30%. Iba po yata yan kasi yung flood control master plan po para po sa lahat yon kabuuan. And I think it's nationwide eh. Yung pong sa amin dito sa Metro Manila na amin pong hinihiling ay particular lamang po sa drainage master plan po. Thank you po. Okay, wala na pong tanong mula sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat po OCD Assistant Secretary Lawrence Mina, Pag-asa Administrator Nathaniel Servando, and MMDA Chairman Don Artes. Balik sa iyo, Yusek. Pwede bang Yusek Claire, mag-ano lang po ako na yung ating pong mga kababayan maging mapanuri kasi marami rin pong kumalat na fake news nitong nakaraang mga araw, particularly yung isang post na nag-viral na marami pong nag-share na sobra daw po lalim ng tubig sa Balintawak nitong nakaraang araw, which is not true. Wala pong pagbaha sa Balintawak area. In fact, yung isang nag-post, tinake down na po niya kasi marami pong nag-comment doon sa kanyang post na hindi totoo yan, kadadaan ko lang dyan. Marami pong nag-post ng ganoon.
So sana po yung ating mga kababayan iwasan yung pag-post ng fake news, maging mapanuri doon sa kanilang isineshare para po hindi rin magdulot ng kalituhan sa ating po mga kababayan. Bago tayo magtapos sa ating mga panauhin, meron lang po tayong katanungan kay Chairman na Don Artes. Sir, sa tagal-tagal na po natin nakikita yung mga pagtaas ng tubig, baha sa ibang lugar. Ano po yung nakita na cause usually? Meron po bang structure na nakaharang o purely basura? Well, combination po siguro, Yuse Claire, kasi marami pa rin po tayo mga ISFs na nakatungtong sa tubig yung pong kanilang mga bahay at doon nga rin nga po sila nagtatapon ng basura. So, sama-sama na po yan. Pero meron din po, like sa Main Avenue, recently tumataas po yung tubig dyan. Minsan hindi po halos madaanan sa along EDSA. Nung amin pong sinuri, may isang pipe ng isang utility company na tumawid po doon sa drainage na pag may basura po, naiipon din. So, naalis po namin yung basura. Kaya po siguro itong nakaraan, despite the rains, hindi po tumaas yung tubig sa Main Avenue sa EDSA. Pero na-notify na rin po namin yung may-ari po noong pipe na kung pwede po ay alsin or ilipat or ilalim at least doon po sa drainage para po hindi maka-obstruct ng daloy po ng tubig. Meron ba kayo nakita, let's say, mga building, structure, na nakakos para hindi mabilis dumalo yung tubig baha? Meron din po at yan po ay pinadadala natin ng notice of violation kahit nga po mag-violate lang noong easement rule po natin na at least 3 meters, pinadadalan po natin ng notice of violation. Isa nga po sa particular na aming nakita yung sa Las Piñas po na lumiit po yung ilog dahil po natayuan po ng karsada na sa amin pong opinyon ay nagpapabagal po ng daloy ng tubig na nagiging dahilan po ng pagbaha doon sa low-lying area ng Las Piñas at Parañaque po. Okay, sir, maliban dito sa kalsada, let's say, condominium, bahay, or whatever, pinapadala nyo ng sulat, ano ang dapat nilang gawin? Pinagigiba po namin. May nangyari na po bang Meron ganito? na po. Meron Okay. na po kaming mga napagiba na Opo. mga struktura. Kahit nga po yung violation lang ng 3-meter easement rule, ang problem po namin ay yung pong mga ISF dahil kinakailangan po silang i-relocate bago po maalis yung kanilang pong mga bahay. Pero yung informal settlers po, di ba, ang may obligasyon dito ay ang local government units. Local government po at DSUD po. Kailangan maghanap po ng relocation site para po sa kanila. So, sana po makakuha kami ng record, if ever, doon sa mga natanggal, na nagiba, para mapakita din natin sa taong bayan na may ginagawa tayo. Meron naman po. Opo. Regarding dun, sir, sa Marikina Pumping Station, sabi niyo po, may time na hindi siya gumana because May nag-overheat? nag-trip daw po na electrical component according to tinawagan ko po yung main contractor. Bumibili daw sila ng pyesa na hopefully makabit today. Pero at the same time, Yuse Claire, nagpadala na rin po ako ng technical staff para po magtumulong na para nga po maisaayos within the day yung pong 2 pumping stations. So, yung lumalabas na nakita nyo, na nagiging cause, basura siya? Kasama po talaga. Malaking parte po rin yung pong basura sa pagbagal ng daloy ng tubig. At ganoon din po, nagko-cost po talaga siya ng flash flood, lalo-lalo na po sa ating mga kalsada. Ayun. So, sabi nga, may kasabihan tayo, basurang itinapon mo, babalik din sa'yo. So, sa mga kababayan natin, kasi ang dali pong manita or mag-point finger sa gobyerno. Ang pamahalaan naman po ay talagang ginagawa ang lahat. Pero sana, lahat po tayo, lahat ng mga kababayan natin,
meron po kayong obligasyon para maiwasan po natin yung ganitong klase ng pagbaha. Marami po talagang basura nakikita para nagbabara. Nung nakaraang taon, may nakita po tayo sa FAH na nakaharang mismo sa daluyan ng tubig. Refrigerator. So, maging responsable rin po tayo. Kasi ang nakikita ng iba na madalas na mamintas ay puro gobyerno lamang po. Lahat po tayo ay dapat na kumilos para dito. Maraming salamat po kay MMDA Chair Don Artes, Pag-asa Admin Nathaniel Servando, and OCD ASEC Lawrence Mina. Maraming salamat po. Thank you po. Okay. Okay na ba? Salamat at nakapagbigay po tayo ng paliwanag sa ating mga kababayan. Okay na po. Para hindi na natin sila maistorbo kasi marami pa po silang gagawing trabaho. Maraming salamat pong muli. Opo. At handa na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. TV5. Good afternoon, Yusek. Yusek, what was the reaction of the President when he learned about the request of US to extradite Pastor Apollo Kibuloy? Opo, nakausap po natin kanina mismo ang Pangulo at sinabi po niya na kailangan po talaga itong pag-aralan mabuti. Pero in a couple of weeks ay magbibigay po sila ng anunsyo kung ano ang magiging desisyon para dito. Can you enlighten us, Yusek, as a lawyer, ano po ba yung sinasabi ng batas natin when it comes to extradition? Is that allowed even though the pastor is facing criminal liability or criminal case here in the Philippines? Nasa agreement po yan, nasa treaty natin with the US at kasama po ito sa provision. Kaya meron tayong dalawang options. Either manatili dito si Pastor Kibuloy habang dinidinig ang kaso dito sa Pilipinas. Pero pwede na temporarily ma-hold, ma-suspend ang kaso dito at magkaroon ng extradition at maipadala si Pastor Kibuloy sa US. Sunod na tanong mula kay Jervis Manahan, ABS-CBN. Hello po, Yusek. Sa isang media interview po ay nabanggit ni Congressman Sandro Marcos na may mga revelations po siya tungkol dun sa sinasabi na concessions na hiningi ng Duterte administration in exchange of endorsing him po nung 2022 elections. May further details po ba tayo dito kung ano po yung sino po yung mga nasa likod at ano pa po ibang mga hiningi? Actually, tinanong ko rin mismo si Pangulo kanina. At ang sabi lamang sa akin ay he has raised his kids well and his son, Kong Sandro, will not lie. Yun lang po ang binigay na mensahe ng Pangulo. Meron po kasing nabanggit si Congressman Sandro na may 3 tao daw po na humarap. At isa daw po doon ay nakaupo po sa gobyerno ngayon. Nabanggit po kayo ng Pangulo kung sino po sila? Kahit siguro mabanggit, since ang sinabi naman po ni Congressman Sandro Marcos ay hindi na po niya babanggitin ang mga identity nito, igagalang po natin na manatiling kung ano na lang po yung sinabi ni Congressman Sandro. Sige po. Okay, sunod na tanong mula kay Lester Aller, PRTV. Magandang tanghali po, Yusek. So yung question ko po is related pa rin po dun sa media interview ni Congressman Sandro Marcos. So sinabi niya rin po dun sa media interview na he kind of saw this coming po yung pagkakawatak ng unit team, not just because of one person but because po doon sa sinasabi niya po na power struggle o yung labanan para sa kapangyarihan doon po sa likod ng unit team. Ano po yung comment po ng Palace po o ni Pangulo po doon? Sa ating palagay, nakita mismo ni Congressman Sandro Marcos ang sitwasyon kung bakit niya yan nasabi. At makikita rin naman kung inyong i-connect sa lahat ng mga sinabi ng Vice Presidente. Nakikita nyo kung ano ba yung mga demands
na maaaring hindi napagbigyan ng Pangulo dahil hindi ito makakaganda sa first, pondo ng bayan, interes ng bayan, kaya hindi napagbigyan siguro ang ibang mga makakahilingan, kaya sinasabi na may power struggle dahil may mga grupo na gusto manatili sa posisyon at hawakan at kontrolin ang Pangulo. At hindi yun pinayagan ni Pangulo Marcos Jr. Sunod na tanong mula kay Alan Limos, The Manila Times. Good afternoon po, Yusek. Now, in an interview last week po, Vice President Sara Duterte said that without the list of the pro-China officials nga po, even President Marcos could be implicated din as a suspect nga po, saying kahit ang presidente natin kasali sa suspect doon kasi walang pangalan, walang listahan ng pangalan. Your reaction po? Ako natawa. Di ko alam kung natatawa kayo. For me, nakakatawa kasi yung kanyang mga sinasabi. Unang-una, nakita po natin kung paano ipaglaban ng Pangulo ang interes ng bansang Pilipinas at interes ng ating mga kababayan. Marami na ang humanga at ipinakita na sang-ayon sila kung ano ang stance ng Pangulo patungkol sa ating soberanya. Kung papaano natin ipaglalaban o proteksyonan, especially ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Ang nakakapagtaka ay wala namang binanggit si Secretary Gibo kung sino yung mga opisyal na kung kayo ay hindi sang-ayon sa interes ng Pilipinas patungkol sa West Philippine Sea, ay kayo mag-resign. Hindi natin alam bakit silang dalawa lamang na magkapatid ang umalma. Minsan kasi pagka ikaw ay natutumbok, kahit hindi ka pinangangalanan, most probably ikaw ay nagre-react. Thank you. Kayo, wala ng tanong mula sa MPs. Ivan Mayrian, GMA7. Shall we